ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Atin po munang palakpakan po ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po. Kahit ang lahat po ay magsipaghanda na po. Amen. At bago po ang lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Atin din pong ipinapabot ang dobleng paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon. Amen. Na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang umaga po, amen, sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen. Sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, amen. Sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer. At sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vincier. At sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ngayon po ay araw po ng linggo, mga minamahal, ating pong Sunday General Worship at ating din pong Holy Supper. Tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sapagkat muli tayo po ay idinako ng mahal na Panginoon ng maluwalhati sa lugar na ito. Amen? Upang ating sa muling papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dito po sa aklat ng mga awit, mga minamahal, sa Kabanata 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga pagpuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen. Isang mabuting bagay, mga minamahal, ang tayo po ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Na ginawa sa atin, yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, mga pipi nakapagsalita, mga bingi nakarinig, ang mga pilay pinalakad ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang mga kitungin nilinis, ang mga wasak na pamilya binuong muli ng ating dakilang Diyos. Binagong lubos ng ating dakilang Diyos yung ating mga buhay. Amen. Dati-rati tayo mga salot sa lipunan, mga minamahal. Amen. Subalit ngayon ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo po mga minamahal ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Wala po purihan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pupurihin natin dakilang Diyos ng ating buong lakas, amen, ng ating buong pag-iisip, ng ating buong kaluluwa. Sa pagpupuri, mga minamahal, ito po ay nakalulugod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kung saan nagpupuri, doon nananahan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga sa langit, mga minamahal, amen, doon laging nagpupuri ang mga tunay na anak ng Diyos. Hindi tumitigil sa pagpupuri ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Kaya't kung tayo magpupuri, magkakaisa, mga minamahal. Amen. Magkakaisa tayo sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Mananahan sa ating kalagitnaan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang ating dakilang Diyos ipapadama sa bawat isa sa atin.
Amen. Ibubuhos sa ating kalagitnaan ang kanyang matamis at banal na presensya. Kaya tayo po'y magpuri, mga minamahal. Amen? Magpuri tayo ng may kagalakan sa ating mga puso. Gamitin po natin yung ating mga katawan, mga minamahal. Yung ating kamay. Ipalakpak po natin yan sa ating dakilang Diyos. Yung ating katawan, mga minamahal. Ating mga paiindak natin. Tayo po'y sumayaw ng makalangit na sayaw sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay awit ng mga papuring awitin, mga makalangit na awitin. Amen. Sisigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Mga minamahal. Amen. Huwag po tayong mahiya sumigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Sapagkat sa tuwing ating gagawin ang bagay nito, mga minamahal. Amen. Yung ating mga karamdaman, yung ating mga daladalang mga suliranin, mga problema, mga pagsubok na pinagdaraanan, lalayas yan sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Katulad ng isang puno, mga minamahal, ang isang puno kapag ito po'y nagpupuri, nauhulog yung mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, mga minamahal. Amen? Kaya't kung tayo may mga problema, may mga suliranin, dumaranas ng mga pagsubok sa buhay, purihin natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat yung ating mga problema, suliranin, mga minamahal na pinagdaraanan, mga karamdaman, matutulad yan doon sa mga dahon na nahuhulog sa puno, mga minamahal. Amen? Nais ng ating dakilang Diyos, may kagalakan. Amen. Ayon ng mahal na Panginoon, sabi nga, magkaingay na may kagalakan. Gusto ng mahal na Panginoon yung pagpupuri na may ingay, mga minamahal. Amen? Talagang tumutunog sa lakas yung pagpalakpak, mga minamahal. Amen? Kahit bago po tayo magkisimula, mga minamahal, sa ating pagpupuri, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Amen? Ating itaas ang dalawang kamay, ipikit ang mga mata, tumayo o kaya ay lumuhod. Amen? Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, hallelujah, marami pong salamat malapinoon sa dakilang pagkakataon, prebeleo na ipinagkaloob po sa bawat isa sa amin. Hallelujah. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, saan man kami nasumpungan, anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaaya-aya kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kami po ay iyong kahabagan, patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapinon ang bawat yugto ng iyong banal na gawain. Hallelujah, mula sa mga congregational singing, joyful solace, sa mga beloved song leader, mga mag-a-assist, hallelujah, mga beloved kapatid, magte-testify, mga testimony leader, langisan mo po sila malapino, mga kukuha ng magte-testify, mag-a-assist sa magpapatutuo, sa mga espesyal na papuring awitin malapinoon, langisan mo po ito, maging sa mga pinagpalang mga awit, mula po sa kupunan ng beloved children's choir, beloved adult choir, beloved youth and singles choir, and beloved Jesus by this generation choir, umalapinoon. Mabagka po sa bawat sa amin, umalapinoon, ay ibuhos yung matamis at banal na presensya. Papagtagupayin mo po kami sa araw na ito, umalapinoon. Alisin mo po lahat ng mga hadlang, umalapinoon, sa aming pagdama sa yung matamis at banal na presensya. Nangisan mo po ang mag-e-exalt ng giving, pagpalain mo po yung matatapat ng mga anak, ibalik mo po ng billion, trillion times ang pagpapala sa bawat isa, umalapinoon. Physically, materially, spiritual, bless, at pagpalain mo po ang aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Hallelujah, langisan mo po siya, malapinoon. Ikaw po magbigay, maglagay ng mga salita, minsay na mamutaw sa kanyang mga bibig, umalapinoon. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan at buksan mo po pang-unawa kaisipan ng mga tagapakinig, taga-subaybay sa ebanghelyo ng kaligtasan. Tumimo sa aming mga puso't isipan, maging ilaw sa aming buhay, umalapinoon, ang iyong bawat salita, umalapinoon. Ingatan mo po aming mga minamahal, mga kapatid na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, umalapinoon, parating mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. At sa pangkalatang dalangin, Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming inasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At bago po natin ibigay, mga minamahal, sa ating pong beloved elder, amen, atin po muna, mga minamahal, amen,
ipinapaabot ang taus-pusong pagbati. Amen. Sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda and beloved Minister Weldy James Almeda Jr. ng happy birthday. We love you so much po. Praise the Lord. At narito po mga minamahal ang ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Praise the Lord, God bless po sa ating beloved elder, ating beloved Alvin, praise God. At sa oras na tayo muli nga magpuri sa ating pinakamamalapit, praise God, hallelujah. UG, hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sarin sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Puso ko'y sa araw-araw, hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, binamahal kita. Hallelujah. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, Lord, hallelujah. Buong puso't lakas, binamahal kita. Laging aawitin, Lord, hallelujah, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin
ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Lord, hallelujah. Panginoong Jesus, purihin ka, Panginoong Jesus, purihin ka. O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla, at ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama sa hallelujah. Tulad din ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing rin sa kadiliman ng puro ng hirap pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na yung kasama. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling ay wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hulahan. Ulap pa na'y maklimat, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Ang dahil si Kristo kapiling, siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling ay wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hulahan. Ulap pa rin maklima, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo ay kapiling, Lord, hallelujah. O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at sila, at ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw ang nagawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga kung si Kristo na kasama sa lamin. Tulad din ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman ng puno ng hirap pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, si Kristo na kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling ay wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hulahan. Ulap pa rin maklima, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo ay kapiling, siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling ay wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hulahan. Ulap pa na'y maglima, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo ay kapiling, o sa aking tahanan. Balang kasi mo tunay, puso'y may kabayang paaslan, panghingaw laging nag-aakbay. O Jesus, dinadalangin
Diyos, Lord, hallelujah. Sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo, Lord, ang buhay ko magnawagas at ako'y iyong linawan. Hiwaling busa hirap uwin sa bayang malalang. O Jesus, dinadalangin ko, Lord, hallelujah, hallelujah. Sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo. I am weak, but thou art strong. Jesus gives me for more. I'll be satisfied as long as I walk, let me walk close to thee, yes, Lord, hallelujah. But just how closer walk with thee. The crown of Jesus in my plea. Daily walking close to thee. Let it be, the Lord, let it be. Through this word of voice and stand, if I wouldn't go again, who will be my burden share? And none but thee, the Lord, and none but thee, Lord, hallelujah. But just hang closer for me. We crown Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, the Lord, let it be. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang dugo. Di ba ay laging litong-lito? O Diyos, ikaw nga ba ay dugo? Landas ko ay nasa kariliwan, dirihan ang nilalagaan. Hirap at lungkot ay lagi sa tila ba wala nang katapusan. Na si Kristo'y aking na nagpuan. Lahat ng hirap parang buhay ko'y dahil hinagunan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap
buhay ko'y binago niya buhay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, okay na pagmasdan ng kanyang dandahin. Ang Diyos ang pinagpunin namin, ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umibig. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umibig, okay na pagmasdan ng kanyang dandahin. Ang isang pinupunin namin, ako'y masaya pagkasama ko kayo. Ang sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubugon. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manari, sa pamilya ng Diyos ay namalapit. Amen, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, okay na pagmasdan ng kanyang dandahin. Ang isang pinupunin natin, ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umibig. Araw ay nalalapit at tayo ay darating sa langit tunay na tahanan namin. Ating nang makakapiling, handang pumanaw upang di na muli bang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya magkasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya magkasama ko kayo. Diyos umiibig, okay na pagmasdan kanyang tanawin. Ang isang pinupunin natin, ako'y masaya magkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya magkasama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya magkasama ko kayo. Diyos umibig, okay na pagmasdan ng kanyang dandahin. Ang isang pinupunin natin, ako'y masaya magkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umibig. Araw ay nalalapit at tayo ay darating sa langit tunay na tahanan namin. Ating nang makakapiling, handang humanaw upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, okay na pagmasdan ang kanyang tanawin. Ang isang pinupunin natin, ako'y masaya pagsama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat
Jesus lahat nabigo pangarap pusong usahan ibigay lahat Jesus lahat kung ako'y pamalitan itang lahat di niyan sinabing lagi may araw o kaya'y hindi na uulan o kaya'y hindi na uulan ngunit siya'y nangako ng pusong mayaman pagsubok para hirap ay magbanta ay susilangan ibigay lahat ay susilangan kabigo pangarap pusong usahan ibigay lahat kay susilangan lungkot ko'y papalitan kitang lahat di niyan sinabing lagi may araw o kaya'y hindi na uulan o kaya'y hindi na uulan ngunit siya'y nangako ng pusong mayaman pagsubok para hirap ay magpunta ay susilangan ibigay lahat ay susilangan nabigo pangarap pusong usahan ibigay lahat kay susilangan lungkot ko'y mamalitan kitang lahat isipin mong hidup kamamakan hindi ako nahihiya sa lago kay Kristo'y pinahugasan sa Diyos karapat na malaman huwag pinakatangan at bumalik si Jesus sa aking loob huwag pinakatangan at bumalik ngayon anak na rin ako ng Diyos may lalaki na lumapit na isunog at kukuloy sa halya ang isip niya hanya guro nagbuhat nga sa Diyos di gusto ay nanalig siya huwag pinangalan na at bumalis Lord halil si Jesus sa aking loob huwag pinangalan na huli Iuwiat ang kahinang ng Diyos Isipin mo hindi ka man hindi ako nahihiyas sa lago kay Kristo'y pinagkasan sa Diyos karapatan panlahan huwag pinangalangan at bumalik si Jesus sa aking loob huwag pinangalangan at bumalik
Iyo'y dadahirapo ng Diyos ang bunting hilaw mo, ang hiliwanagin upang hiliwanagin, ang hiliwanagin, ang bunting hilaw mo, ang hiliwanagin sa gitna ng mundong mahilig. Narakpan ko ba o hindi? Panghiliwanagin, panghiliwanagin, panghiliwanagin. Narakpan mo ba o hindi? Panghiliwanagin sa gitna ng mundong mahilig. Ang bunting hilaw ko, panghiliwanagin, upang liliwanagin. Yes, Lord, hallelujah. Upang liliwanagin, ang bunting hilaw ko, upang liliwanagin sa gitna ng buong mahilig. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan pangako niya, huwag makalinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag makalinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y Kanyang minamahal. Ilalim sa kalungkuran, pumasok siya sa puso mo. Binago niya ang buhay mo. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan mo. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus ang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso mo, binago niya ang buhay mo. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan mo. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus ang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso mo, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pero ako nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y Kanyang minamahal. Inaaliw sa kalungkuran, Lord, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo mahala, tunay na pag-ibig, hiling ko sa Diyos lamang. Di mo mahala, tunay na pag-ibig, hiling ko mula sa Diyos.
di mo mahalahan. Tunay na pag-ibig pinagmumula sa Diyos lamang. Di mo mahalahan. Tunay na pag-ibig pinagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay para sa atin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Hallelujah. Di mo mahalahan. Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo mahalahan. Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig ng mahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw si Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahal din natin siya, at laging tayo tabis ng presensya. Di mo mahalahan. Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo mahalahan. Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalito, di alam kung paano ka matatamo, mapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan mananagong, dahil ikaw lamang ang Diyos. Kahit iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nakamtan mo ang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan mananagot, dahil ikaw lamang ang Diyos. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan mananagot, dahil ikaw lamang ang Diyos. Salamat po, Panginoon ko, sa nabiyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago. At kung iisipin kong lahat ito, ang tunay na kaya ng kila mo, hinibig mo ang tulad mo, ano ang may gagawin ko. Lahat ibinigay mo, paghilaan ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gagawin ko. Ang araw ay napakalapit na, kapiyo kukunin na
at aming handang kahihirap, tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, paghinaan ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko. Ano ang bigaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, hinimig mo ang katulad mo. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, paghinaan ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? May galang, may tuwa, siya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap ng puso ay naglalaho, may hawig, may siya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng pasama ay para lang sa Kanya. May galang, may tuwa, siya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap ng puso ay naglalaho, may hawig, masayaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagay. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pasambahan ay para lang sa Kanya. Handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kagalakan, handog ka ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pasambahan ay para lang sa Kanya. Oh, search be all yes and go by right behind my home, and see if there is some way and ways and be. Let's see and go away, oh, oh. Let's see and go away, oh, oh. Let's see and go away, everlasting. Oh, search beyond and open my heart, right behind my home, and see the way. Some way and peace and be. Let's be in the way, oh Lord. Let's be in the way, oh Lord. Let's be in the way, everlasting. Oh, search beyond and open my heart, right behind my home, and see if there be some way and peace and be.
He leads me in the way, oh Lord. He leads me in the way, oh Lord. He leads me in the way, everlasting. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the highway, and it's the reason why I sing and shout. Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, living in this world. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy that Lord. Happy, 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 baby. Happy that Lord. Praise God, I'm a Christian, believing is the word I believe in. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy that Lord. Lord, I will take, yes, I will take what you want me to be. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to do, what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will, what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. Hey! I'm blessed, and I know that I am lost. Promise me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to us, how will you brighter? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am. Cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I am. Cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how will you see so? When I'm blessed, and I know that I am. Cause Jesus take control of my life. I'm blessed,
And all that I am, cause He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me, He'll lead me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? We're blessed, we're blessed, we're blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, all of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, I'm blessed, I'm blessed. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is hidden. We're together again, and praising the Lord. Magsama-sama tayo, maguri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, may hinding pagpapal. Magsama-sama tayo, maguri sa Kanya. Magsama-sama tayo, Ben, maguri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, may hinding pagpapal. Magsama-sama tayo, maguri sa Kanya. May bahay tayo sa langit, hanggang sa hangin. Kung tayo naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, hanggang sa hangin. Kung tayo naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Si Jesus ay darating namin, abahin ang dahanapan. Kasalanan na hiwasin sa pagkalahid ng dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay ipagsahan kung sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksin sa langit ng dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan kung sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksin sa langit ng dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Meron akong kaibigan, pag-ibig ay walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya mapabayaan sa oras ng kapipitan. Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y humagatong di siya
pinagbuksan. Pag hinapatayan, siya ang tatawagan. Kahit ako'y magkasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hirami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking giginantin sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa Diyos. Sa puso ko'y kumakatog, di siya pinagbuksan. Kapag hinamatayan, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang dulo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko, siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumangado. Muli akong isindila matapos ang paghahanap. Langit na pangahan, Jesus ko nagkabuhay. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang isa'y buwihan. Purihin sa langit, sa lakas niyang taglay. Purihin sa tunog ng gitara, hawitin sa hirap-hirap, sa pagtunog ng tambor. Kahit magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang isa'y awitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng piano, hawitan sa diyan patira, sa patunog ng tambor. Ay magsaya, ang Diyos ay purihin. Magpuri na, magpuri na, magpuri na yung lahat sa Diyos. Magpuri na, hey! Magpuri na, magpuri na yung lahat sa Diyos. Nakita di Juan lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang hibay umawi, ang hibay pumlakpak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Hey! Magpuri na, magpuri na, magpuri na yung lahat sa Diyos. Puri na, magpuri na, magpuri na yung lahat sa Diyos. Nakita ni Jesus lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang hibay umitak, ang hibay lumukso, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Hey! Magpuri na, magpuri na, magpuri na yung lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri na yung lahat sa Diyos. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng banal. Bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus Christ, ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa barang nagpupuri, ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, nagbigay ng pagpapala, purin siya, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala.
palabunin siya. Si Jesus di na, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagtaramang sa buong halawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Diyos ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Nagtaramang sa buong halawan. Nagtaramang sa buhay. Nagtaramang sa nagtaramang sa buong halawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagtaramang sa buong halawan. Nagtaramang sa buhay. Nagtaramang sa nagtaramang sa buong halawan. May kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso. Wala nang tanggapin kung si Jesus Cristo. May kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso. Wala nang tanggapin kung si Jesus Cristo. May kailangan sa aking puso. I have you a leader in my heart. Have you a leader in my heart? Since Jesus set me free, I have you a lead. I have you a leader in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawiran sa kamang-kamang hani ang gawa. Sino nga ako nabalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kahit doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamang-kamang hani ang gawa. Sino nga ako nabalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakilang babago. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Sa Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sa Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Huwag tayo magsaya, huwag tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Huwag tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, He's the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, He's the coming King. For Jesus Christ the Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings.
Oh, glory, hallelujah is the kind. For Jesus Christ our Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the devils will have to be far away. In the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the sure victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's on and for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's on and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my spirit, send the Lord. Who this mountain shall be moved? This mountain be moved. This mountain shall be removed. And by my spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, not this time at home. Serving, following Him, hallelujah. Living out life, so life at home. I know it seems Jesus came, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus sweet. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, hallelujah. Living for His my King. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. His soul will be whole. Pumping himself, pumping himself, pumping. His soul will be pumping himself. Jesus, be of His hand. His pumping, pumping, pumping my soul. We sing and shouting, for Jesus save me home. Some people understanding, Jesus save my soul. His pumping, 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 pumping. His pumping, pumping, pumping my soul. We sing and shouting, for Jesus save me home. Some people understanding, Jesus save my soul. His pumping, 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 pumping
be my soul. Yes, one be my soul. We sing and shout it, for Jesus save me home. Some people understand him, Jesus save my soul. Some people be my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating laslak. Magsabi ng praise the Lord. And praise God. Tapos natin mga pupuri, mga masayang awitin sa ating pinakamalapang Jesus. At sa mga oras itong maminamahal, tabi tuloy sa nimbal gawain. Praise God. At tabi dadako na sa ating mga malumanin na awitin. At binibig kong pagkakataon sa ating beloved elder, ating mga kapatid, beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Puri po ating pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. God bless po sa ating po beloved elder, beloved brother Jan Aquino sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus, muli tayo po sama-samang manalangin, mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Hallelujah. Kami po ay lubos na nagpupuri at nagpapasalamat o malapit noon. Hallelujah. Sa patuloy na pag-iingat po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan o malapit noon. Hallelujah. Ano mang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaya-aya kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Sa aming mga kahinaan na amin na pagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami iyong patawarin, ugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit noon ang iyong abang lingkod. Hallelujah. Maging mga espesyal na papuring awitin, aming iaalay sa iyo o malapit noon. Aming sinasamo, kumilos ka po sa aming kalagitnaan. Hallelujah. Na yung ibusang yung matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. At sa pangkalatang lalangin na aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po sa kabutihan mo sa aming buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahing lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon,
ang buhay ko. Ngayon ay inialay ko sa'yo. Hindi sapat na pangbayad sa kaligtasan na sa'yo ay natamo. O aking Diyos, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang mapurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Marami ang nagtatanong, bakit gano'n na lamang ang pagsisikap kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnanais kong kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, inaliburak at dinuraan ang iyong mukha. Inakubong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana, na dapat lang na ikaw, Jesus, ay aking paglingkuran kahit layuan man ako ng buong sanlibutan. Magdanas man ako ng pag-uusig at kahirapan, ang dakilang pag-ibig mo ay di ko matatalikdan. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibak, hinalimurak at dinuraan ang iyong mukha. Inakubong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana.
Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, hinaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimurak at tinuraan ang iyong mukha. Inakumbong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Marami ang nagtatanong bakit ganon na lamang ang pagsisikap kong ikaw, Isus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnanais kong kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaisi ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Di mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimurak at dinuraan ang iyong mukha. Inakumbong lahat ng dusta na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimurak at dinuraan iyong mukha. Inakumbong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Dati akong magkasalanan, dati akong puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, nalulung sa kalayawan. Ngunit ako lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin,
Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Di ako magkasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, nalulung sa kalayawan, ngunit ako lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo, tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, aking Diyos, buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo, tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo, tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo, tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo.
nagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y hinibig mo. Ang tahanang inilaan ng aking Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan paman. Wala nang karamdaman o kapighatian, ang kagalakan at kapayapa ay makakamtan. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin Siyang mukha. Mga luha ay Kanyang papahiran, kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag, hindi nasasapit, gulo na pinangangambahan. Ang lansangan ay ginto, tubig ay parang kristal, mansyon ang tahanan na punong nagbibigay ng buhay. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin Siyang mukha. Mga luha ay Kanyang papahiran, kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin Siyang mukha. Mga luha ay Kanyang papahiran, kahit sino ka man.
ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay Kanyang papahiran. Mga luha ay Kanyang papahiran. Mga luha ay Kanyang papahiran. Kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay Kanyang papahiran, kahit sino ka man. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailanman. Wala nang karamdaman, hallelujah, o kapighatian. Ang kagalakan na kapayapa ay makakamtan. Oh, langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay Kanyang papahiran. Mga luha ay Kanyang papahiran. Mga luha ay Kanyang papahiran, kahit sino ka man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat
kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalabig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa iyo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't hamag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhin ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritong kalagayan, litong-lito ako dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa iyo, Panginoon. Ngunit ng dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina,
Panginoon, ako'y tulungan mo. Kung aking balikan ang dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritong kalagayan, litong-lito ako dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa iyo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Kung isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Kung isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Kung isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan
tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. O isang mahinaan, Panginoon, ako tulungan mo. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, gagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na, o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa iyo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang
iba. Aking sasambahin sa tuwina, o aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go.
He's got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm pretty glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Wina, bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya. O si Jesus Wina, o purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, oh hallelujah. No turning back, I won't turn back. Oh, living for Jesus is the best life to go. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it in Jesus, amen, hallelujah. Oh, nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy and more than day. Living for Jesus, my King. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God, march forward. For we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. Lord is high above all nations, His glory above the heaven. On you is light to the Lord our God, who dwell on high. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in, we are going up, we are going up, we are going up in the first resurrection. We are going up, we are going up, we are going up. They'll be coming from this, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south.
We're all going up, we're all going up to praise the Lord. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm dreary, mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, this is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary, mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, this is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Got a joy, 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 loud in my heart, loud in my heart, loud in my heart. I gotta do joy, joy, loud in my heart, loud in my heart to see. And I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm too happy. I got the love of Jesus in my heart. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Let God arise, let His enemies be scattered. Let God arise, let His enemies be scattered. God arise, let His enemies be scattered. Let God arise. Oh, let God arise, let His enemies be scattered. Let God arise, let His enemies be scattered. God arise, let His enemies be scattered. Let God arise. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay. Nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I could feel Him all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel Him all over me. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day
This is the day that the Lord has made. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside. Bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, and Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, hallelujah. Ang pinakamalas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At ako po ay nagpapabot, hallelujah, ng dobleng paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi nating inaalala mga turot aral, hallelujah, ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Rada Almeda, at ganun din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, hallelujah. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Evangelist Pastor Weldes Rada Almeda. At ganoon din ako ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah. At sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. Sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay ito po tayong lubos na pinagpala muli sa umagang ito, hallelujah. Na minsan ang pahumuli tayong pinagkatipon ng ating dakilang Diyos upang sama-sama natin purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ng ating Diyos, hallelujah. Tunay na muli, ito isang grabing pagpapala, minamahal, hallelujah. Talagang magkatamasa na naman ng grabing pagpapala, hallelujah. Dahil sa tuwing pagkakatipon, lalo na pagpupuri sa ating dakilang Diyos, sa ating patuloy na pagpapasalamat, ang ating dakilang Diyos patuloy laging nagbibigay ng mga grabing pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan pinamahal, hallelujah, sa mga pagpupuring seryoso ng mga Kristiyano. Hallelujah, mga kapatid na pumunta dito, may mga karamdaman, hallelujah. Sa seryosong pagpupuri, paglulhati sa Diyos, pinapagaling ng Diyos ang kanilang mga karamdaman, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Para po sa ating mga minamahal na kapatiran, ating mga minamahal na bisita, hallelujah.
ang na makikita nyo rito, minamahal, tunay na ang Diyos dito ay nagpapagaling. Wala akong ibang nagpapagaling dito kundi ang ating Diyos na buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Ito na sa ating patuloy na pagpupuri, paglalahati sa Kanya, minamahal, hallelujah. Kumikilos ang grabing presensya ng Diyos, hallelujah. Ano mang problema meron tayo, minamahal, ano mang ating kinasasadlakan na mga problema, mga minamahal, hallelujah. Ito'y susolusyonan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, sa buong maghapon na ito, minamahal, talagang wala tayong gagawin simula kanina pa na alas 9 at mamaya naman magtatapos tayo ng mga alas 3, minamahal. Wala tayong ibang gagawin dito, minamahal, kundi papupurihan at pasasalamatan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat ng yugto na banal na gawain, bagamat ito iba-iba, minamahal, ito'y parinay pagpupuri sa Diyos. Kagaya po sa susunod na bahagi ng gawain, ito po yung pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Ito pa rin ay pagpupuri sa dakilang Diyos. Kaya para po sa ating mga minamahal na kapatid, maging sa ating mga minamahal na bisita, ito po minamahal ang sunod na bahagi, ito po ay nakahayag sa banal na kasulatan, minamahal, hallelujah, na talagang nandun minamahal ang pagpapatotoong yan ng ating mga minamahal na kapatid, na kung saan minamahal, dati-dati napakagulo ng buhay, dati-dati ang mga lahat, karamihan sa amin minamahal ay mamamatay na lamang, hallelujah. Dati-dati grabe mga problema, magpapakamatay na lamang at papatayin lang iba sa amin, minamahal. Ngunit simula nang kami tinawag ng dakilang Diyos sa ministeryong ito, hallelujah. Tunay na sinulusyonan na lahat ng problema at pinagaling ang aming mga karamdaman, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sapagkat ang mga bagay na minamahal ay nakatala sa banal na kasulatan, minamahal, hallelujah. Maging ang pagpapatotoong yan, minamahal, hallelujah. Sabi ng banal na kasulatan, dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, ang talata po 14, ipangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa at kung magkagay darating ang wakas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang yan ay nakayag maging pagbahagi ng pagpapatotoong yan dahil ang nais ng Diyos talagang ipagsigawan sa buong mundo ang kanyang mga gawa, ang kanyang grabing kapangyarihan. Hallelujah. Kaya hallelujah, ganyan na lamang ang mga Kristiyano na grabing pinagsusumigawan ng kapangyarihan ng Diyos. Sabi pa nga dito, minamahal, sa may aklat ng Ikalawang Timoteo, Kapitulo 1, ang talata po ay 8, huwag ngang ikahiya pagpapatotoo sa ating Panginoon. Ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka nga ng kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. Kaya yan po ang minamahal ay nakatala sa banal na kasulatan, hallelujah. At yan ay talagang inuutos na rin ng dakilang Diyos, maging sa kanyang mga lingkod, hallelujah. Na talagang makikita niyong gawang yan, minamahal. Hindi, sabi nga ng iba, sabi nga nun, yan ay noon pa yung pagpapagaling. Wala na yan ngayon, hallelujah. Sino kayo may sabi? Samantalang ang sabi ng Diyos, dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 10, ang talata po ay 8, magpagaling kayo ng mga may sakit, magbangon kayo ng mga patay, maglinis kayo ng mga ketong, magpalabas kayo ng mga demonyo, tinanggap ninyong walang bayad, ay ibigay ninyong walang bayad. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya yan ay iniutos mismo ng Diyos. Actually, minamahal, hallelujah. Kapag ka nasumpungan mo ang buong katotohanan, may tanda, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na beloved viewers, kung ang mga tandang ito ay wala sa inyo, minamahal, mag-isip na kayo. Kung itong mga bagay na ito ay hindi nagaganap sa inyong mayroon man kayong mga minamahal, buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Makikita nyo ang kapangyarihan ng Diyos sapagkat ito mismo ay tanda. Ating pong basahin sa banal na kasulatan, minamahal. Sabi nga po dito, minamahal, sa Marcos 16, Kapitulo 16, ang talata po ay versikulo 16 hanggang 18, ganito pong sinasabi, ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Dadapot ang hindi sumasampalataya ay parurusahan at lalakip ang mga tandang ito sa mga nagsampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan, magsasalita sila ng mga bagong wika. Kaya nakikita nyo may mga speaking in tongues, pag nabubuspos. Sila'y magsihawak ng mga ahas at kung magsinuman sila ng mga bagay na makamamatay sa anong paraan ay hindi makasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa may sakit at sila'y magsisigaling. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakalinaw po yan, minamahal, na ang Diyos talagang nagpapagaling. Sabi nga ng banal na kasulatan, Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos kailanman ay hindi nagbabago. Kaya kung ang Diyos nagpapagaling noon, hanggang ngayon at magpakailan-kailan pa man. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga tandang ito, minamahal, ito talagang tanda na binigay ng dakilang Diyos. Buhat nga kami, minamahal, samantalang kami talagang aming naranasan ng grabing kapangyarihan ng Diyos. Dati na kami, hindi na namin asahan, mabubuhay pa kami, minamahal. Hallelujah, nandun naman mahal, ang grabe, minamahal, hindi na akalain na kami may kinaumagahan pa. Ngunit minamahal, napakabuti ng Diyos. Dahil ilampung taon pa ang dinagdag sa amin ng buhay ng dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na buhay ang Diyos sa gawain ito, minamahal. Kaya grabe, minamahal. Kaya sa ating mga beloved viewers, hallelujah, talagang na po sa mahal na Panginoon. Doon talaga mga grabing pagpapalang ito, minamahal. Hallelujah, hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, hallelujah, atin na pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Kaya amin lamang pong sinasabi sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga minamahal na bisita, makinig po kayo ng mainam na minamahal, hallelujah. Ang inyong pakikinig sa pagbabahagi ng buhay na salita ng Diyos ay isa na ring paglulhati sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nandito po minamahal ang mga anim na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Ating pong pinaghahanda ang ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. At ating pong pinaghahanda, pangalawa po ang ating beloved sister Jennifer Ferrer. Ang pangatlo po ang ating beloved brother George Bigaong. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Salvacion de la Cruz. Ang panglima po ang ating beloved brother Rodolfo de la Cruz. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Heidi Serafica. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sila po minamahal, ang anin mapapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. And praise the Lord, hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, atin na pong binibigyan po pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang pinapatas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord! Hallelujah. Amen. Praise At the Lord. dobling paggalang, pagbati po mga minamahal ng happy birthday sa ating beloved evangelist, Pastor Wilde Estrada Almeda. Amen. Salamat sa ating Panginoon mga minamahal. Talagang ating patuloy na talagang pinupuri ang Panginoon na tayo ay pinagkalooban mga minamahal ng tunay na pastor mga minamahal na gandili at nagturo sa atin sa buong katotohanan mga minamahal. Patuloy natin pinapabot sa kanila ang dobling paggalang mga minamahal at talagang inaalala ang kanilang nilasang turo mga minamahal. Amen. Gayon din po mga minamahal at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At happy birthday rin po mga minamahal sa kanilang isang anak mamila ating po beloved Minister Wilde James Almeda Jr. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At talagang nariyan pagpalain po kayong lubos ng mga Panginoon ng kalusugan, kalakasan, ng espiritual na pagpapala. Amen. At mga minamahal, akin rin po ipinapabot sa kanilang mga beloved children sa Almeda family po minamahal ang pagpalang umaga. Amen. At sa ating mga beloved pastoral workers dito po sa Dacoran San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders, sa ating pong kasama. Sa inyo po mga minamahal, datihan man at sa mga bisita kung mayroon mga isang palang umaga po sa ating lahat. Salamat sa ating Panginoon mga minamahal. Nariyan ako po yung nabigyan muli ng pagkataon upang isa-isa na kabuti ng Panginoon. Way back 2013, mga minamahal na ako'y may karamdaman, skin allergy. Allergic po ako mga minamahal sa seafoods, particular na po mga minamahal sa hipon. At talagang nariyan yung sausawan tulad ng alamang mga minamahal o bagoong mga minamahal, talagang makatikim lamang ako noon. Aatake yung aking sakit mga minamahal at kapag ito'y aking kinabon mga lalo pag madaling araw na hindi ko namamalayan mga minamahal sa sobrang katipo mga minamahal ay kinabukasan nakasugat yung aking balat. Kapag ako'y pumapasok noon, mga minamahal, hanggang 5 tabo lamang aking may pangligo sapagkat napakahabdi po mga minamahal nung sugat kapag nababasa mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, kahit anong itinig kong gamot noon, mga minamahal ay walang kagalingan. Pansamantala lamang mga minamahal, ang tanging lunas ay iwasan mga minamahal yung magpapatrigger mga minamahal doon sa aking skin allergy. Subalit, alam niyo na ako'y makakilala sa mga Panginoon,
ang akin lamang ginawa mo minamahal, pumalakpag, umawi, magpuri sa mga tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Nang aking patuloy marinig mga minamahal ang mga pangaral mga minamahal sa unat pangaral ating malapastor, Will Estrada Almeida mga minamahal. Hindi ko namalayan mga minamahal isang gabi aming ulam hipon. Nawala sa aking isip, ako'y may karamdaman pala noon. Higit pa sa matikman mga minamahal, yung aking ginawa ng gabi yung mga minamahal, halos isang pinggan na aking inuulam. Sinuwi ako ng aking kuya, sabi niya, ba't ka kumakain? Di ba may allergy ka dyan? Doon ko lang naalala mga minamahal, na oo nga pala mga minamahal, allergic pala ako mga minamahal sa hipon. Pero alam niyo mga minamahal, aking ginawa, pumasok ako sa aking silid, nagsumamo na lang sa mga Panginoon dahil yan ang turo ng ating malapastor mga minamahal at sabi ko, mga Panginoon, ako'y nanampalataya kung paanong ang mga kapatid na higit pa sa aking karamdaman, iyong pinagaling, walang anumang gamot. Ako sumasampalataya, kiniklaim ko sa gabing ito na ako yung pinagaling na. Alam niyo mga minamahal, magmula nung gabing yon hanggang sa oras na mga minamahal, bagamat kumakain na po ako ng anumang sipos mga minamahal, hindi na po nanumbalik yung akin skin allergy. Yan po ay pinagaling lubusan. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord! Salamat Praise sa the ating Panginoon. Gayon din mga minamahal sa pagbagaling sa aking malapin sa mga minamahal na nung time din yan, 2014 mga minamahal, siya nagkaroon mga minamahal karamdaman na talagang hindi malaman ng doktor kung ano talaga yung specific na kanyang karamdaman. Basta ang nakikita nila sa kanya, unti-unti siya nangangayayat, nawawalan ng ganang kumain, laging nakahiga na lamang dahil napapagod siya pag nakatayo, napakasakit yung kanyang binti at likod, yung kanyang ulo, mabigat mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sabi ko, kuya, try niyong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade dyan sa Mamarlaw Baybay dahil ang aming nakilala at pinaglilingkuran ng Diyos, buhay! Totoo! Right, praise the Lord. Ang Hallelujah, mga hallelujah. aral na aming natutunan sa aming malapastor, Will Estrada Almeida, na talagang kapag inyong sampalatayanan at gawin, makita niyo kapangyarihan ng Panginoon. Nung linggo mga minamahal, dumalo siya, tulad ganito mga minamahal, ang ginawa niya lang yung sumabay, pumalakpag, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Dahil sabi nga mga minamahal nating malapastor mga minamahal, yung pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, ay ang makapangyarihang pagpupuri sa mga Panginoon, ang mga kaaway, tatalsik mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nanampalataya yung aking mga lapinsan, sa buong maghapon na pagpupuri sa mga Panginoon, yun ang kanyang ginawa, sumabay sa makalangin awitin. Nang matapos sa mga gawain, kinausap ko siya, sabi ko, kuya, kumusta ang inyong nararamdaman? Doon ko lang nalaman, ang sabi niya sa akin, sa totoo lang, mas gusto ko sa bahay, nakahiga lang ako, hindi ako pwedeng tumayo ng matagal dahil masakit ang aking likod, yung aking biti, yung aking ulo, napakabigat. Kahit ako'y magutom, wala akong gana, isinusuka ko lang. Pero nang dito ako'y nagkaroon ng kalakasan, nawala na yung aking nararamdaman. Talagang siya nakakatayo mo, imagine. Praise the Lord. Ang ating ginagawa dito mga minamahal, umupo, tumayo, lumuhod, tumayo, pumalakpak, ganun ang ginawa niya. Bagamat doon sa kailang bahay mga minamahal, hindi niya magawa yun. Sabi ko, kuya, tinan niyo yan. Unang dalo niyo pa lamang, pinakita ng mga ng kanyang himala. Totoo kasi siya sa ministeryo ito. Buhay! Ang Praise the Diyos Lord. ay Hallelujah, pinakilala ng ating malapastor, Evangelist Will Estrada Almeida, mga minamahal. Salamat sa ating malapanginoon, mga minamahal. Sa ating panahon, mga minamahal. Amen. Sa ating henerasyon, mga minamahal. Lubos kong ipapasama sa mga Panginoon na binigyan tayo ng man of God, mga minamahal, ng tunay na propeta, mga minamahal. Dahil kung hindi sila ginamit ng malapanginoon, wala tayong pag-uusapan na kaligtasan dito, mga minamahal. Right, Sa amen. panahon, mga minamahal, ng kabagabagan, panahon ng karamdaman, panahon ng disgrasya, mga minamahal, wala tayong magagawa, mga minamahal. Kung hindi dahil sa kanilang turo, mga minamahal, tayo ngayon, mga minamahal, nagkaroon ng kapangyarihan, mga minamahal, nawala yung ating takot. Lubos kong pinapasalamatan sa Panginoon, nawala yung ating takot, mga minamahal, na kahit anong nangyayari sa ating paligid, mga minamahal, binibigyan tayo ng peace of mind ng malapaynoon, mga minamahal. Right, amen. Praise Totoo the Lord. kasi siya, mga Hallelujah. minamahal, sa ministeryo ito. Salamat sa malapaynoon, yung aking mga loved ones na tinati. Ako inuusig, mga minamahal, lalo pag overnight, sa kanilang pag-aalam, mga minamahal, dahil akala nila, maling sekta yung, o grupo, yung aking dinaluhan. Ako'y sinusundo nila, tinatawagan, overnight, mga minamahal, nag-aalas sila, pinaupuwi, mga minamahal, dumating sa point, ako'y inuusig. Dahil nga akala nila, mga minamahal, ay napariwara ako, mga minamahal. Pero alam niyo, mga minamahal, salamat sa malapanginoon, mula mga minamahal doon sa pag-uusig nila. Ngayon mga minamahal, talagang may mga panahon, may mga gawain tayo na kahit hindi ko sila pilitin, dumalo mga minamahal, nagugulat ako mga minamahal, dumadalo sila sa gawain ng malapanginoon mga minamahal, Praise the Lord. nag-overnight sila mga minamahal, at lahat sila mga minamahal, aking mamahal sa buhay, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng malapanginoon. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, tunay
na walang matigas na puso mga minamahal kapag hinipo ng ating mahal na Panginoon. Ginamit yung aking mahal na anak mga minamahal na panganay na anak mga minamahal dahil nga itong aking pangalan na anak mga minamahal ay talagang kinuha ng mahal na Panginoon after 1 month na siya may silang maminamahal. Pero ang mahal na Panginoon, isang araw lang yung tinaning sa kanya maminamahal ng Dr. Maminal dahil hindi normal yung oxygen level sa kanyang katawan maminal kapag siya umiiyak sa halip na mamula ay nangingitim siya maminamahal kinakapos ng hangin. Ang gagawin sana sa kanya maminamahal, tutubuan, maaring padaanin sa kanyang ilong o sa bibig patungo sa baga at tutulungan na ma-normal yung oxygen level sa kanyang katawan. Pero sabi ng doktor maminamahal, baka yung on process pa lang ng pagsusok ng tubo, imagine, yung aming anak maminamahal, wala pang isang araw nang makakitaan nila ng ganyang problema maminamahal. Sabi nila, baka sa paglagay pa lang, ay mag-stop ang tibok ng kanyang puso, mamamatay siya. Ibig sabihin, sa tagal namin nag-usap mga minamahal, almost 2 hours mga minamahal, ang sabi lang din niya mga minamahal ay walang kasiguraduhan. Mas malaki ang tsansa na mamamatay yung aming anak. Alam niyo mga minamahal, pinaisip ng mga Panginoon, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw ay Diyos na ipinakilala ng aming mahal pastor. Diyos, nasa iyo, nasa iyong kamay, ang buhay, ang kamatayan, at talaga ikaw ang makapangyarihan sa lahat. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung iyong kalooban ay anak ay aming pang makasama. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Pero kung iyong pahintulutan na talagang siya ay mawala, mahal na Panginoon, sabi ko, kami iyong patatagin at bigyan mo kami ng talagang pag-unawa na sa halip na kami malupaypay, palakasin mo kayong mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, yung aking pamahal sa buhay, na hindi pa ganun aktibong naglingkod sa mga Panginoon. Sa halip na sila mga unang-unang umusig, mga minamahal, ay sila pa mga ginamit ng mga Panginoon na dahil doon sa isang araw na tinaningan mga minamahal yung aming panganay na anak, ginawa pa ng mga Panginoon na almost 1 month mga minamahal siya nakapiling. Alam niyo mga minamahal, sa halip na usigin kami ng aking mamahal sa buhay, mga minamahal, na sabihin nila, kala ko ba, ang Diyos yung sa Jesus Crusade, buhay, nagpapagaling. Sa halip na gano'n mga minamahal, sila pa ang ginagawa ng Panginoon. Sabi nila, ipagpasalamat na lang sa mga Panginoon ang nangyari sa iyong anak dahil kung gustuin man natin siya lumaki at manatiling buhay, kung taglay niya naman ang kapansanan, ang problema, baka mas mahirapan tayong makita sa ganyong kalagayan. Sabi ko, salamat sa mga Panginoon! Sa iyong Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, sa tuwing bumabiyay kami, mga minamahal, after ng pagka wala ng panganay na anak, may mga nakikita kami sa daan na sanggol sa araw na yun mga pinanganak, pero sa araw natin yun, binawian ang buhay. Ang sabi ko, napapatabas ang aking kami, sabi ko, salamat mahal na Panginoon dahil pinagpala mo pa rin kami mahal na Panginoon yung aming anak. Isang araw tinaningan, pero almost 1 month, amin pang nakasama. Salamat sa mga pinaging dahilan. Praise the Yung Lord. aking yung dalawang kapatid, mga minamahal, nagpagamit sila sa gawain mahal na Panginoon, mga minamahal. Lubos kong pinapasalamatan mga minamahal sa mahal na Panginoon yan. At alam niyo mga minamahal, ay sa aming talagang hindi maiwasan bilang tao, mahulila kami mga minamahal. Ang aming prayer mga minamahal ay kung lubin ng mga Panginoon, kami muli pagkaluban ng anak mga minamahal na way wag ipahintulong mga Panginoon na may taglay na karamdaman. Dahil sabi ng ilan mga minamahal, kung ano ang kanyang sakit man, pwedeng mamana lang din nung susunod. Alam niyo mga minamahal, yung aming anak ngayon mga minamahal, dahil sa halamat sa mga Panginoon, nasundan po mga minamahal, yung ay panganak mga minamahal. Ngayon po mga minamahal, magdadalawang taon na siya mga minamahal, malakas, malusog mga minamahal, Praise walang the Lord, anumang karamdaman mga hallelujah. minamahal. Bakit? Dahil sabi ng ating mahal pastor mga minamahal, kapag kalooban ng mahal Panginoon, yun ang mangyayari. Kapag ating ginagawa, inuuna ang kalooban ng mahal Panginoon, ay isang tiyak na bagay mga minamahal, tayo pagpapalain, pag-ingatan ng mahal Panginoon. Right, Salamat amen. sa ating mahal Panginoon mga minamahal, sa patuloy na pag-iing pag-provide, sa lahat ng ipangailangan mga minamahal, hindi man karapat dapat mga minamahal, patuloy ginagamit ng mahal Panginoon sa kanyang basang mga minamahal. Kaya ang pinapataas sa puri, pagluluwalhati, pagdagila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpakan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Marlon de Guzman, si pinagpalang buhay na patutongyan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na pinaglilingkuran. Grabe mga biyaya at pagpapala. Kaya nga sabi namin sa inyo, mga mahal, yan ay talagang grabe mga pagpapala mula sa ating dakilang Diyos. Nandiyan ang grabe mga himala, mga mahal. Ngunit salamat, mga mahal, hallelujah, dahil yan sa mga tuhod na patuloy na dumadalangin, hallelujah. Ang ating bilabod, sa dalangin ng ating bilabod, Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawa, minamahal, na patuloy na dumadalangin. Kaya grabe na
Grabing kapalad tayo, minamahal, na pinagpala ang lubos ng ating dakilang Diyos dahil may mga tuhod na patuloy dumadalangin. Lubos tayong pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At sa minamahal, hallelujah. Welcome na welcome po sa ating beloved visitor, ating beloved brother Michael de Guzman. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung pinangunahan ng ating beloved evangelist Pastor Weldes Radalmeda. Hallelujah. Tunay po mahal. Talagang lubos po kayong pinagpalan ng ating dakilang Diyos. Ito po'y grasya na nagbumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay minamahal, kayo makinig lamang minamahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo, makisabay sa pagpupuri minamahal, makikita nyo ano man ang inyong kahilingan sa ating dakilang Diyos, ano mang problema meron kayo minamahal, tandaan nyo minamahal, pag-iuwi nyo minamahal, pinagpala kayong lubos ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At minamahal, hallelujah, tayo po'y tumayo minamahal, at makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin ng ating beloved choir. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami mula po sa buong kupunan po ng beloved adults choir, kami po ay taos pusong bumabati po sa ating beloved Honorable Pastor Weldes Almeda at sa kanyang butihing anak na si beloved Minister Weldy James Almeda Jr. na isang happy birthday po.
tinapay ng buhay, kanin mo makibahagi. Ito ang tinapay ng buhay, kanin mo makikisa. Yan ang katawang na bayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawang naghirap upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Hallelujah, hallelujah. Ito ang salo ng bagong tipan. Ibigin mo makibahagi. Ang salo ng bagong tipan. Ibigin mo makikisa. Yan ang dugong dumanang upang ikaw ay luminis. Yan ang dugo ni Kristo na para sa iyo doon sa Kalbaryo ay luminis. Ito ang tinapay ng buhay. Ito ang saro ng bagong tipan. Yan ang katawang pinayubay. Yan ang dugong itinilig. Ang aking patunay, ako'y kasama niyan namatay. Ito ang aking ipahayag na magbabalik si Jesus na buhay. Yan ang katawang na mayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawang naghirap upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Yan ang dugong dumanang upang ikaw ay luminis. Yan ang dugo ni Kristo na para sa iyo
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ito ay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na tayo po ay laging sinasamahan. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At bago po ang lahat, minamahal, ako po ay bumabati po ng happy birthday po, minamahal, sa ating beloved evangelist, Pastor Weldes Rada Almeida, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. At ganoon din sa ating beloved minister, Brother James Almeida, hallelujah. Tunay po siya sabay na, hallelujah, na pinagpalang lubos ang ating dakilang Diyos, hallelujah. At maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Tunay nga, sabi nga na nabanggit nga kanina, talagang sa kanila minamahal, talagang kung di dahil sa kanila, tayo grabing kinahabagan ng Diyos. Talagang sila ang ating tagapamagitan sa Diyos. Nandun laging dumadalangin, nag-aayuno, nagsasakripisyo, dumadalangin sa atin araw at gabi. Kaya tayo lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tayo po tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At ating na pong binibigyan pong pagkakataon at sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Jennifer Ferrer. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother George Bigaong. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Akin din po ipinapaabot ang aking pong dobleng paggalang sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Will de Estrada Almeida. Ganun din po sa kanila pong mga turo at mga aral na ating pong inaalala po magpahanggang sa ngayon sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal, and we cherish and remember the blessed teachings and memories po nila, mga minamahal. Nagpapaabot din po ako ng magandang umaga po sa lahat po ng mga beloved children, ng ating po beloved assistant pastor at beloved pastor po, sa inyo po aking po mga minamahal ng mga kapatiran, sa ating pong beloved elders, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher po, mga minamahal. Bubabati po ako ng isa pong magandang tanghali po sa ating pong lahat. Purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Ako man po, mga minamahal, ay nagpapaabot na aking pong pagbati ng isang happy birthday sa ating pong beloved and honorable Pastor Will de Estrada Almeida. Gado din po sa nag-iisa po nilang anak na lalaki, ang ating pong beloved minister Will de James Almeida Jr. Purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Lord, Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pagkakataong ito na muli ay mapasalamatan ko na naman po siya, mga minamahal. Alam niyo po, talagang naging napakabuti po ng mahal na Panginoon sa buhay ko, sa buhay po namin ng aking buong pamilya po, mga minamahal. Alam niyo po, way back po, nung ako po ay grade 6, mga minamahal, na diagnose po ako na may sakit po ako sa kidney, mga minamahal. Grade 6, 12 years old po ako noon, mga minamahal. Tinaglay ko po yun hanggang sa ako po ay nagdalaga, mga minamahal, na yung aking po mga magulang ay hindi rin naman po sila nagsawa na maghanap po ng kalunasan ng aking po karamdaman. Subalit, tinaglay ko po ang aking karamdaman po na yun hanggang sa makilala ko nga rin po, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon sa gawaan niyo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, mga minamahal, actually hindi po ako ang unang nakilala po sa mahal na Panginoon sa gawain ito. Ang aking pong beloved sweetheart, siya po, mga minamahal, ang nag-akay po sa akin dati, doon pa po sa Amoranto po, mga minamahal, na kami po ay dumalo. Noon, mga minamahal, nung pag pumupunta po ako sa banal na gawain, nung umpisa po, mga minamahal, talagang naiinip po ako dahil sa sobrang nga pong haba ng ating pong banal na gawain. Nakikita ko rin po yung mga sisters po, mga minamahal, mahahabang kanilang buhok, mahahaba po ang kanilang mga kasuotan. Sabi ko po sa sarili ko po dati, feeling ko ay hindi ako para sa gawain ito. Mukhang hindi ako magtatagal dito. Subalit po, mga minamahal, totoo po ang sinabi po ng banal na kasulatan na lagi po nating naririnig, na kapag tayo po ay patuloy na dumalo at naririnig po natin ang banal na salita ng mahal na Panginoon, tatamdan din po tayo, mga minamahal, ng pananampalataya na nagmumula po sa ating pong mahal na Panginoong Jesus. True indeed, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, magpahanggang sa mga oras na to, nandirito pa po ako, kasama po na aking buong sambahayan, mga minamahal, na patuloy po na sa kanyang kahabagan ay nakapaglilingkod po sa ating pong pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Hallelujah. Jesus. Praise the Lord. Yung karamdaman ko po na sinabi ko po, mga minamahal, after ko po magpabautismo po, yun po hindi naman po agad-agad na nawala, subalit gradual healing ang ipinagkaloob po sa akin ng ating pong Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hallelujah. Jesus.
nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating pong mahal na Panginoon dahil nga po napakarami pong pagpapala po sa amin. Ang aking pong mga minamahal na mga anak ay talagang dito na po yan sila lumaki. Dito ko na po sila ipinanganak, mga minamahal na dati-rati mga minamahal. Para po sa mga mag-asawa po, mga minamahal na hindi po magkaanak. Kami man po mga minamahal na aking po beloved sweetheart, ilang taon din po bago po kami nabigyan ng supling po mga minamahal ng ating pong mahal na Panginoon. Alam niyo po dati po mga minamahal, pagka yung mga kamag-anak po na aking po beloved sweetheart, lagi po kaming tinatanong, yung mga kaibigan namin, nakaka-pressure na po mga minamahal, yung tanong po sila ng tanong kung buntis na po ba ako. Subalit lagi po namin sinasabi sa aming sarili na wala pong baog na Kristiyano sa tamang oras, sa tamang pagkakataon talagang Praise the Lord. ipagkakaloob ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, kasabayan ko rin po dati na ikinasal ang aking pong minamahal po na hipag, na siya mga minamahal dahil hindi rin po sila magkaanak. Kung saan-saan po siya nagpunta na albularyo, doktor, nagpapatanggal po siya ng lamig sa katawan po mga minamahal dahil ganun nga raw po yun para mabuntis. Subalit ako po mga minamahal, wala po kaming ibang ginawa. Kami po mga minamahal ay dumalo lang ng dumalo, nag-overnight po, nag-Wednesday service, hanggang totoo nga po ang sabi ng mahal na Panginoon sa kanyang tamang oras talaga ipinagkaloob po ng mahal na Panginoon. Purihin Praise the po ang mahal Lord, na hallelujah. Panginoon. At kung yung dati hindi po kami magkaanak po mga minamahal, nung nabuntis po ako mga minamahal, nanganak po ako 3 buwan pa lamang po yung aking pong baby, ay nabuntis na naman po ako sa Praise the pangalawang Lord, baby ko. hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nga po, yung mga anak nga po namin na yan talagang sa pananampalataya lang po talaga. Alam niyo po dati mga minamahal, yung aking pong panganay ay nagkatigdas po yan mga minamahal na sa aming lugar, marami po silang natigdas. Mayroon po yung tigdas na pula mga minamahal, mayroon din po yung itim na sinasabi po nila. Naggrabe po yung aking pong mahal na anak. Ako po bilang nanay ay kinakabahan po ako, nagwo-worry po ako. Sa balit ang aking pong beloved sweetheart, ang sabi niya, hayaan mo lang, basta dumalo lang tayo, manampalataya tayo sa mahal na Panginoon. Pag uwi natin sa bahay, tiyak na gagaling ng ating mahal na anak na yan. Amen. Totoo Praise nga the po Lord. mga minamahal, purihin po ang ating Praise mahal the na Lord, Panginoon. hallelujah. Pag uwi nga po namin sa bahay po mga minamahal, talagang gumaling, pinagaling na po ng mahal na Praise Panginoon. the ang Lord, ating hallelujah, minamahal hallelujah. na panganay na yan. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako mga minamahal. Yung aking pong mahal na ina rin po, siya po mga minamahal ay galing ng Singapore noon. Nung nagstay na po siya dito, sa akin po siya nagstay po mga minamahal. Kaya dati ayaw rin po niya sa gawain ito dahil nga 3 beses nga po kaming tayong dumadalo po mga minamahal. Sabi nila, parang dito na nga lang daw nauubos yung oras natin. Alam niyo po mga minamahal, dahil nga po bored sila sa bahay dahil mag-isa lang po nilang naiiwan, kaya sabi nila, sige na nga, sasama na nga ako. Kaya unti-unti sinanay ko po ay sumama po sila. Nung umpisa po ay linggo lamang po sila dumadalo hanggang nag-overnight na po sila, hanggang nag-Wednesday na po sila mga minamahal. Purihin po ang mahal na Panginoon. Meron po silang malaking bukol sa likod po mga minamahal. Katulad din po siya ng aking pong mahal na binan na lalaki. Meron po silang bukol sa likod na lumalaki po yun. Although hindi naman daw benign mga minamahal, ay ibig sabihin benign po, ibig sabihin hindi po malala, hindi po cancerous. Sabi po nila, pero nandiyan po kasi, nahihipo po nila, nakikita po nila. Kaya kami naman po, ipinapanalangin po namin yung bukol po nila na yon. Ang aking pong mahal na biyanan, mga minamahal, ay ipina-opera po nila yung sa kanila. Natanggal po. Ang aking pong mahal na nanay po, wala po kaming ibang ginawa. Nag-overnight lang po sila. Tapos every after our service po mga minamahal, ay nagpapalehans po sila mga minamahal. At purihin ang mahal na Panginoon. Wala pong doktor-doktor. Bigla pong pumutok na lamang ng kusa ang bukol po na yan. Praise the Lord, mga hallelujah. minamahal, kung gaano kalaking katipiran po ang atin pong makakamtan pag tayo po ay talagang maglingkod po sa mahal na Right, Panginoon. Talaga pong, kahit sa mga maliliit po na bagay na yan, talaga nakikita po natin ang kabutihan po ng mahal na Panginoon. Alam niyo rin po mga minamahal, ako rin po dati-rati po mga minamahal,
Isa po nga po akong guro po, mga minamahal, sa private school po muna dati, hanggang sa ako nag-public school. Talagang grabe po akong pinagpala po ng mahal na Panginoon. Talagang naging napakabuti po ng Diyos sa buhay ko po, sa akin pong trabaho. Alam niyo po, mga minamahal, in a short span of time, talagang grabing pagpapala ang pinagkaloob sa akin ng mahal na Panginoon. Nandiyan nga po, yun nga lang po, mga minamahal, much is given, much is required din po. Kaya madalas po ako nagsiseminar po, mga minamahal, na minsan, may pagkakataon na linggo, kaya ako po ay nakikiusap, mga minamahal, na paglinggo. Sabi ko, hindi ako pwedeng pumunta doon ng umaga ng linggo dahil aattend nga po ako ng service po. Sa kahabagan po naman po ng mahal na Panginoon ay nagagawa naman po ng paraan. Nahihipo naman po ang mga kasamahan ko po, mga minamahal, at naiintindihan po nila. Kaya purihin po talaga ang mahal na Praise the Panginoon. Lord, hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon sa mga pag-iingat po niya, mga minamahal, sa akin. Nagdadrive din po ako kasi, mga minamahal, ng sarili ko pong sasakyan. Dati po talagang hindi ko po alam, hindi na po ako nag-aral po sa driving school. Ako po ay tinuruan po na aking po beloved sweetheart, kaya po ako nakakapag-drive. Mga minamahal, bagamat nandyan po talaga ang disgrasya every now and then, kung talagang hindi po tayo mananalangin. Subalit, napakabuti ng Diyos. Mga minamahal, ilang beses na rin po akong nasagi, nabukulan po yung sasakyan ko po, mga minamahal. Subalit talagang napakabuti ng Diyos. Okay lang po yan dahil sasakyan lang po. Ang importante po ay tayo po, mga minamahal, na talagang Amen. laging pinag-iingatan po ng mahal Praise na the Panginoon. Lord, hallelujah. Mga minamahal, nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil nga po, katatapos ko lamang po nag-celebrate ng 53rd birthday ko po, mga minamahal, na taglay-taglay ko po ang kalakasan Praise na the Lord, nagmumula hallelujah. sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Higit na pinagpapasalamat ko po, mga minamahal, ay ang sa kanyang kahabagan ba ay ang kanyang patuloy na paggamit sa akin po, mga minamahal, aking pong buong pamilya po, mga minamahal, sa kanya pong banal na ubasan. Bagamat nandyan po ang challenges po, mga minamahal, sa amin bilang nasa labas, subalit napakabuti ng Diyos sa talagang sa patuloy at patuloy natin na pagdalo, talagang iginagayad po tayo ng mahal na Panginoon, na lagi po nating uunahin po ang mahal na Panginoon. Bagamat may mga pagkakataon nga po na nagkukulang po kami, mga minamahal, subalit talagang napakabuti ng Diyos po sa buhay namin, na Amen. kaming lahat po ay nandiyan na naglilingkod po. Kaya po kami po ay sa kahabagan lang po na nakapagpapaalalahanan, mga minamahal, kapag kaisa ay nadadown po, nandiyan po ang isa para i-uplift po, mga minamahal, ang pananampalataya. Kaya napakasarap po, mga minamahal, na ang buong sambahayan po ay naglilingkod po sa Amen. banal na, Praise the Lord. sa mahal na Hallelujah. Panginoon, dito nga po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, nagpupuri at nagpapasalamat din po ako dahil nga po, kami nga po ay nadagdagan ng aming pong pamilya. Nandyan po ang minamahal po namin na apo, na sa kahabagan ng mahal na Panginoon ay talagang dumanas din po sila ng aking pong minamahal na manugang ng medyo critical po na kondisyon. Subalit talagang napakabuti po ng Diyos. Right, amen. Praise Mahal, the Lord. mga minamahal, na ngayon po talagang sa kanyang kahabagan ay malusog na malusog po ang aming pong minamahal po na baby. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Talagang grabe po talaga magpala ang mahal na Panginoon. As in, kompleto po talaga, mga minamahal. Kaya patuloy labang po tayo na dumalo, mga minamahal, bagamat nandyan po na may trabaho po minsan kinabukasan, pero sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, iba pa rin po ang nakikita po ng mahal na Panginoon, yung effort po natin, yung pagsusumika po natin, na yung kagustuhan po natin na talagang dumalo po sa kanya pong banal na gawain. Kaya, mga minamahal, sa lahat ng napakaraming mga pagpupuri ay mga pagpapala po sa amin, talagang napakabuti po ng Diyos. Purihin po ang mahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan po sa salamat ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang na palakpakan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Jennifer Perez, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Kailanman ay hindi nagkulang po sa atin. Hallelujah. Grabing mga pagpapala at grabing pag-iingat lagi, minamahal. Para po sa ating mga minamahal na bisita, tignan din po ninyo, minamahal, kung gaano sila lubos sa pinagpala. At halos lahat ng mga Kristiyano, grabing pagpapala ng Diyos, minamahal. Kailanman simula nung kami nakakilala sa ministeryong ito, hallelujah, hindi namin maisip-isip, minamahal, na kami pinabayaan ng Diyos. Kahit segundo man lamang, araw-araw, laging nandyan ang grabing pag-iingat ng Diyos. Kaya tayo lubos na pinagpala at mapalad, hallelujah, na pabilang sa ministeryong ito, hallelujah, dahil tayo
tayo pa laging iniingatan, talagang dinala sa buong katotohanan, lalo tigit ang pag-asang magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Actually, mahal yung mga grabing pag-iingat na yan. Yung mga nandiyan ng protection, pagpapagaling, mga bonus lamang yan, mahal. Actually, ang tunay dyan, mahal, ang buhay na walang hanggan ay pinangako sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tabang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumuyo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, o si Jesus tuwina, bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. O si Jesus tuwina, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Manatili po tayo nakatayo mahal at makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mamakalangit na awitin, sa lahat din po ng bumubuo ng Beloved Children's Choir, kami rin po ay taus-pusong nagpapabo ng pagbati sa ating pong Beloved Pastor Willie Estrada Almeda at sa kanila pong kaisa-isang anak na lalaki sa ating pong Beloved Minister Willie James Almeda Jr. ng isang happy, blessed birthday po. Man, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord from the book of John, chapter 14, verse 6. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one commit unto the Father but by me.
In the mighty name of Jesus, there's healing, there's freedom, there's joy. In the mighty name of Jesus, we declare it. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us. Shout your praise
adore you. Kings and kingdoms bow down. Son of God, you are the one. You are the one. We're living. You are the love that frees us. You are the light that leads us. Like a fire burning. Son of God, you are the one. You are the one we're living for. Sing, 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 and make music with the heaven. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. About you, heaven and earth adore you. Kings and kingdoms bow down. Son of God, you are the one. You are the one. You are the love that frees us. You are the light that leads us. Like a fire burning. Son of God, you are the one. You are the one we're living for. Sing, sing, and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Make music with the heavens. Sing, sing, sing. Grateful that you hear us. Shout your praise. Lift high the name. Sing, sing, sing. Make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. From the book of Psalms, chapter 63, verse 3. Because thy loving kindness is better than life, my lips shall praise this. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Who might that I escape would welcome me. I was lost, but He brought me in. Oh, His love for me. Oh, His love for me. Who the Son sets free
Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nandiyan, mahal, hallelujah. Sa ating mga kabataan na yan, mahal, hallelujah. Nagrabing pagpapala ng Diyos. Hallelujah. Tunay naman sa panahon ngayon, talagang napakahirap magturo ngayon ng bata. Gawa ng ating mga social media na yan, mahal, hallelujah. Ngunit kung sa ating mga minamahal na magulang, kung mayroon po kayong mga chikiting manmahal, ipagamit niyo po sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sila'y tuturuan ng ating dakilang Diyos at maging grabing pagpapalan sa inyo at talagang nandun sa ating paglaki ng ating mga anak manmahal. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, naturuan ng bata hanggat sa sila'y bata manmahal at sa kanilang pagtanda, kanilang paglaki manmahal, yan ay hindi nila hihibulayan. Yan ay talagang kanilang kaagapay hanggang sa kanilang paglaki. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya paggamit po natin yung ating mahal na anak, minamahal. At yan ay grabing pagpapala sa ating dakilang Diyos. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patutuwa. Atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother George Bigaong. At sundan po siya ng ating beloved sister Salvacion de la Cruz. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Una't higit sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagwawalhati, pagdadakila, at ang tanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Malawa po aking po muli nga pinapaabot aking paggalang sa ating mga magulang sa Panginoon at ang ating pong inaalala muli ang kailang turot aral ng ating beloved evangelist Willis Rado Almeida, ganoon din po sa ating beloved assistant pastor Ines Almeida, sa kailan pong beloved children ng beloved Almeida family. At kami rin po mga minamahal ay bumabati ng maligayang kaarawan sa ating beloved evangelist Willis Rado Almeida. Amen. Din po sa ating mga beloved Minister Willie James Jr., beloved Almeida, beloved Willie James Almeida Jr. At ganoon din po mga minamahal. Ako po ay nagpapaabot din ng pagbati sa ating mga beloved elders, sa kapili po natin yun, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po natin beloved ordained preacher, sa kanilang beloved daughter, ganyan po mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal, ako rin po bumabati mga minamahal sa baguhan mo datihan ng tayo po lubos mga minamahal na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. At ako po mga minamahal, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus at muli mga minamahal, dito sa Dako ng San Carlos, tayo rin po ay kaisa upang po mag-celebrate sa ngayon mga minamahal sa lahat ng membro po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, kahit saan sulok po mga minamahal, ngayon po nag-celebrate ng karawan po ng ating beloved evangelist, maging po sa ating mga minister, Willie James Almeida. Tunay nga po mga minamahal, ako rin po ay nagpapasalamat sa panahon na pinagkalo po niya na tunay nga po bagamat maulan mga minamahal ay nandito po tayo upang pasalamatan na ating pinakamamahal, pinag-ingatan po tayo mga minamahal. Na tunay nga po mga minamahal, isa po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa panaginip mga minamahal, hindi ko po akalain na lubusan na kayo po mga minamahal ay makapiling ko po upang maglingkod po sa nag-iisang Diyos na ating po pinaglingkod sa ministeryo ito mga minamahal. Dahil po yung abal lingkod mga minamahal ay lumaki po sa piling po ng mga pari mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na halos nila po pinalaki sa kumbento mga minamahal. Doon na po halos matulog mga minamahal hanggang sa aking pagkakaroon ng isip mga minamahal na ang alam po ng iba doon mga minamahal ang iyong abal lingkod ay banal. Dahil po mga minamahal, nandyan po sa paluhod-luhod mga minamahal, madaling araw pa lang mga minamahal, ay nakahawak na po ng mga rosaryo mga minamahal, subalit mga minamahal, sa pagdating sa labas mga minamahal, ay yung abal lingkod mga minamahal, walang pagbabago. Hanggang umabot mga minamahal na ako po ay magkaroon ng pag-iisip mga minamahal, dahil kung nga po mga minamahal na yung abal lingkod mga nagtaka po ako mga minamahal, akala ko noon, tama na po yung aking ginagawa mga minamahal. Subalit mga minamahal, yung pamala mga minamahal ay hindi po kaya-aya sa ating pinakamamahal. Mas na isa rin po ako mga minamahal sa mga nagpupunas-punas doon mga minamahal na tulad mga minamahal na sa mga rebulto mga minamahal na nyuhan mga minamahal. Subalit mga minamahal, ako po ay walang pagbabago, matigas pa rin ang ulo, nandiyan pa rin po natuto po ako magbura, matigas sa akin loob, malaking puso, walang awa mga minamahal. Hanggang umabot mga minamahal, dumako po ako sa Maynila upang maging lubusang pare at doon po ako mag-aaral mga minamahal. Nandun po mga minamahal yung Kalbaryo na nasumpungan mga minamahal dahil po mga minamahal yung balingkod ay natuto pong uminom. Kapag daan ng araw, mga minamahal, hindi na po manginginom, naging talamak na po sa alak ang iyong balingkod. Umabot na naging problema na po ako mga minamahal ng kapulisan, problema na po ng mga loved ones.
Basta ako ng Pasig, mga minamahal. Isa na rin po ako, mga minamahal, sa nanggugulo dyan, mga minamahal, hinahabol-habol. Sa tuwing Pasko't Bagong Taon, mga minamahal, nandyan po mga minamahal yung balingkod. Wala pong katahimikan, lagi po nasa kulungan, mga minamahal. Hindi po sa pagbabasa ay sarili o pagmamalaki. Dahil nga po, mga minamahal, noon mga minamahal, noong kapanahonan po namin, yung aking mga uncle, yung aking mga tito, isa po sila sa taas na opisyal, sa dako ng Pasig noon, mga minamahal. At tuloy nga po mga minamahal, hanggang sa umabot na po mga nagitalamak sa alak yung balingkod, mga minamahal, hindi na po ako makatulog kapag hindi na po ako nakakainom ng alak. At dyan po mga minamahal, nagsimula na po mga minamahal, sakit sa ulo sa akin, aking mga loved ones. Inabot mga minamahal na ako po diala po nila nagpa-council, mga iba't ibang sector denomination, di akin napuntahan upang ako'y mabago, walang pagbabago mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, isang araw mga minamahal, nung ako po yung mga minamahal ay makatagpo ko po mga minamahal at sa aking trabaho, sinabihan ako mga minamahal na aking kasama sa trabaho, sister po yun mga minamahal, sabi sa akin, Brad, subukan mo, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, tinawanan ko lang po siya noon mga minamahal. At sabi lang niya sa akin, sige, papakainin kita, sabi niya, pamimerienda kita, pamamasahin kita, makapunta ka lamang at masumpungan mo ang totoong gawain. Masumpungan mo ang pagbabago na yung hinahanap. Dahil ang hinahanap ko yung kapayapaan, katahimikan, mga minamahal. Dahil sa dako ng Luneta, mga minamahal, kusada po yun. At ngayon mga minamahal, doon po ako nagtaka. Nagtatalunan, nagsisigawan, nagpapalakpakan. Sabi ko, mali, uwi na yata ako. Dahil alam ko, akala ko mali po yung ginagawa dahil hindi po yun ang mga naranasan ko, mga minamahal, na ako sa reliyon. Dahil po mga minamahal, sa reliyon, mga minamahal, nakalugod ka po, nakapikit, mga minamahal, ni kalansing ng karayom, hindi yung po dapat marinig, mga minamahal. Pati pagpupunas, mga minamahal, wala po dapat marinig. Subalit dito, masayang nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tuning nga po mga minamahal, nung ako po nainip na papunta na paalis na po sana ako mga minamahal. At yun po mga minamahal, tuning nga po na napakaraming tao, parang nahadlangan ako umuwi. At doon nga minamahal, dahil hapon po yun, wala na po ako ibang magawa mga minamahal, kundi pagmasdan na lamang yung araw mga minamahal, papalubog na araw mga minamahal, na kung saan mga minamahal, nung umawit yung ating beloved finest generation choir, mga minamahal, sa dako ng mga minamahal. At tuning nga po mga minamahal, hindi ko po namalayan, mga unang awit pa lang, ay yung abalikod na kataas na rin po yung aking kamay at nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At mga minamahal, doon ko po naramdaman mga minamahal na tuning nga po mga minamahal, mga araw ating beloved evangelist, grabe ang tapang. Walang takot mga minamahal. Dahil po mga minamahal, yung aking pinag-aaralan ng Catholicism mga minamahal ay talagang halos bumaliktad sa pinag-aaralan nandun ako mga minamahal. Sabi ko, ba't ganun? Hindi dapat ganun. Para po ko nga, hindi ko pa malaman mga yung parang may tinutusok yung aking dibdib mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, sabi sa akin ng nagyakag sa akin, sabi niya, Brad, huwag kang magalit. Sabi niya, ito yung Bible, sundan mo pangangaral ng aming mahal na pastor. At sinundo ko po yung mga minamahal hanggang matapos mga minamahal niyo po mga minamahal. Sabi ko, unti-unti ko po na-realize mga minamahal na yung Biblia mga minamahal, tunay po, na-revise na po pala ang aming pinag-aralan mga minamahal. At doon mga minamahal, nung umabot na po na natakip silim na po mga pagkatapos po, kayo po pinatanggap dating mahal na pastor. Para po ako sunod-sunod mga minamahal, habang papalapit po ako mga minamahal, habang papalapit po ako sa ating mahal na pastor, na mga minamahal, parang may masamang amoy na lumabas sa aking katawan. At kapalit nun, malamig na bagay na hindi ko maintindihan mga minamahal sa tanang buhay ko. Ay yung abal lingkod, hindi po lumuha mga minamahal, subalit mga minamahal sa pagkakataon na yon. Grabe ang aking pagluha mga minamahal, subalit sa likod ng pagluhang yan mga minamahal, nandiyan po yung kagalakan na nanggagaling, nagbubula po sa ating pinakamamalas na aking po naramdaman mga minamahal. At simula sa araw ko'y labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy ko pagdalo ng pagdalo, pakikinig na pakikinig sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga minamahal. Mula noon mga minamahal, ako'y labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Yung kagalakan na yan mga minamahal, suting ako'y sumasamba mga minamahal, yan po'y pinapadama ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tuloy nga po mga minamahal, sa patuloy ko pagdalo mga minamahal, dahil hindi ko po
po naman hiniling na yung pag-inom ko ng alak, mga minamahal, ay alisin po yung natin pinakamahal sa kailangan ko na po katahimikan, mga minamahal, na ay pag-iisip doon, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, sa patuloy kong pagdalo nung mga araw natin, beloved evangelist Willis Rod Almeida, mga minamahal, sabi niya, kapag hindi kayo makatulog in any coast, sabi niya, mag-overnight kayo. Subukan niyo sa dako ng Amorato mag-overnight. Alam niyo po, mga minamahal, sinubukan ko po mag-overnight, mga minamahal. Nung ako po nag-overnight, mga minamahal, pagdating ko po ng Sabado, pumasok ko po ako, mga minamahal. Pagdating ng Sabado ng hapon, mga minamahal, naghugas na po na sarili, mga minamahal. Hindi ko po namalayan yung lingkod. Gumising po ako, linggo na, mga minamahal, nagawag, mga minamahal, at tunay nga po ako pinatulog na mahimbing ng ating pinakamama na Jesus. Pagdating ng araw na yan, mga nagtaka po ako, mga minamahal, na nakatulog po ako. Yung pagdahilan, mga minamahal, pagkatapos sa linggo, upang sumamba muli sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako bilabis na nagpapasalamat, mga minamahal, nung unang baguhan ako, hindi rin po ako nakikinig, mga minamahal, sa mga patotoo, mga minamahal. Dahil po sabi ng mga minamahal, sa kagalingan ng may sakit, sabi ko, grabe, hindi naman hindi po kapapaniwala, mga minamahal. Dahil napakasi imposible po kahit cancer, pagkagaling natin pinakamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dito sa ating paggawain, mga minamahal, sa Jesus Miracles International Ministry, ang imposible, walang imposible po sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, dahil di po ako nakikita sa patotoo noon, binigyan rin po ako ng patotoo yung ang beloved wife, magkabilang breast niya, mga minamahal, tinubuan po yan ng bukol, mga minamahal. Nung isa po, kami po pina-check up, mga minamahal, supposed to be alsin na po yan, mga minamahal, dahil sabi nila, grabe, ano ba yung lumalabas na po, mga minamahal, na push, mga minamahal, lumalabas na po, mga minamahal, na tubig o dugo, mga minamahal, sa kanyang breast. Subalit, gaano kadakila ating pinakamamahal na po, a week before, siya po yung dapat mga minamahal, pinaghahanda kami ng paraking pera, mga minamahal, subalit, a week before na po siya ay dapat operahan, mga minamahal. Nagulat mismo si Dr. Villavor, sabi niya, hinana po yung bukol, hindi po makapaniwala, ipinasok ulit, mga minamahal, sa laboratory, chinek up ulit, mga minamahal, yung bukol na yan, tinunaw po yan ng ating pinakamamahal na Yes, praise the Lord. At sa pangunang panalangin natin, beloved evangelist Willis Rod Almeida, ngayon po, mga minamahal, siya po pinalakas, pinagaling, nalubusan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya di yung aking beloved daughter, mga minamahal, mula ulo hanggang paa. Tinubuan po yan, mga skin disease, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi na po yan papasok sa school dahil nahiya na po yung kanyang daliri nagkakanda, dikit-dikit na po yan, mga minamahal. Dahil nga rin po, mga minamahal, sorry po sa kumakain, sa nagdanakdak po, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, napakarami naming gamot na nilapitan. Nila namin kung saan-saan, mga minamahal, punit walang kagalingan. Pero nung siya po ay bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, dito po mismo sa Jesus Miracles International Ministry, mga minamahal, San Carlos Association, mga minamahal, alam niyo po, nung siya po ay bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, siya po ay pinagaling. Nilinis po yan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ay ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, sa lahat po na pagpapalang yung mga minamahal, yung aking beloved son, nabangga mga sa dako ng San Juan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nabangga po yun ang jeep ng pampasahero. Tumalsik po yan, mga minamahal. Tumawag po yung pulis, tumatakbo yung ang beloved wife dahil nag-aararo po ako doon, mga minamahal, nag-drive po ako ng traktor ng mga minamahal, at tunay nga po, mga minamahal, sabi sa akin, yung anak mo, na-disgrasya, walang malay, nakahandusay doon, pinakita yung video. Alam nyo bang, mga minamahal, wala po ako ibang naisip, kundi sabi ko, eto na, sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko nandiyan kayo, gumagabay, kayo nagmangako sa amin, mga pag-iingat. Alam nyo po, mga minamahal, wala po ako ibang ginawa. Sabi ko sa aking beloved wife, hindi ako nagpalata na talaga bilang tao, meron din kaba, subalit andyan pa rin yung pananampalataya ko, pagtitiwala ko sa ating Ama na nasa langit, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa niyo po, mga minamahal, pag uwi niya po, wala po iba, pagtaligod pa lang niya, bumaba ako sa aktora, hindi ko binatay yung aktora, bumaba ako, lumuhod sa ating pinakamamahal, luminalangin, mga minamahal, umiyak sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga po, mga minamahal, habang papauwi ako, nagpupuri, walang tigil na papuri, mga minamahal. Pagdating ko sa bahay, kinuha ko yung telepono, mga minamahal, tinawagan ko yung aking anak. Siya na po yung sumagot. Ang sabi niya, Papa, huwag na kayong mag-alala.
At tunay nga po mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat dahil tinanong ko siya, anak, anong resulta ng x-ray mo? Alam niyo po mga minamahal, yung kabangga mga minamahal, bagamat may sugat po siya ng konti sa paa mga minamahal, yung fracture mga, wala po kahit isang fracture sa kanyang katawan. Kaya ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, at tunay nga po mga minamahal, ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal mga minamahal na dati-dati mga minamahal kapag ganito mga weekends mga minamahal, wala po ako sa bahay. Subalit salamat sa ating pinakamahal. Ngayon kapiling niyo po ako. Kapiling niyo po. Kapiling ko aking pamilya mga minamahal. Dati-dati pag ganito mga weekends, hindi ko sila kapiling. Ngayon kapiling ko, naglilingkod, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labi ko nagpapasalamat mga minamahal. Napakaraming patutuo, subalit sadyang kulang po ang ating oras mga minamahal. Kaya ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapala po niya, pagpapalang physical, pagpapalang financial, material, lalo higit sa pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamalapain ng Isus, mga minamahal. Tunay nga mga minamahal na kapag ating makilala ang malapain ng Isus sa kanyang tunay na nilisang gawain, mga minamahal, nagtuturo ng buong katotohanan. Tunay na tayo, mga minamahal, ay mapapalaya, mga minamahal, mula sa pagkaalipin, mga minamahal, ng kasalanan, ng mga maling paniniwala, mga minamahal, sa ating buhay na siyang humadlang, mga minamahal, upang hindi maibus ng mga Panginoon ang kanyang masaganang pagpapala. Ang ating mga kapatid nagpatotoo, mga minamahal, talagang sila po, mga minamahal, ay magpapari noon. Talagang nariyan kahit akala nila mga minamahal, sa bagay na yung mga minamahal ay mas mapapalapit sila, mapapatatag ang kanyang relasyon sa mga Panginoon. Subalit sa bagay na yung mga minamahal, ay talagang halos sila pala mga minamahal ay nalalayo sa kalooban ng mga Panginoon. Subalit ayon sa kanilang patutuo mga minamahal, nang marinig nila ang tunay na ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal, sa pangangaral ng ating mga pastor, Will Estrada Almeida, ay talagang sila ay napalaya mga minamahal doon sa maling paniniwala noon mga minamahal, at talagang nang niyakap nila mga minamahal at sinunod mga minamahal ang aral turo dito sa Jesus Miracles mga minamahal, yung mga kagalingan mga minamahal, yung mga karamdaman nangyari sa kanilang buhay, sa kanila mismo, sa kanilang anak, sa pagliligtas ng mga Panginoon, yan ay bunga mga minamahal ng paglilingkod sa tunay na Diyos mga minamahal, at ang tunay na kinalulugdan ng mga Panginoon, ang talagang nakalulugod na uri ng paglingkod, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sa araw na ito, mga talagang ating pinapasalamatan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa talagang kaarawan ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Ito'y nagpapakita, mga minamahal, na talagang sa ating panahon, mga minamahal, talagang ating pagpasalamat na tayo ay nagkaroon, mga minamahal, ng man of God, mga minamahal, tunay na mangangaral ng malapay ng mga minamahal na talagang nilimot ang kanilang sarili, mga minamahal, talagang sinunod nila kung ano ang kalooban ng malapay, inialay nila ang kanilang lakas, ang kanilang talagang buhay para mapaglingkuran ng malapay, upang tayo ay makinabang mga minamahal, at tayo mga minamahal ay maiahon mga minamahal mula sa lusang ng kahirapan, ng karamdaman, kawalan ng pag-asa mga minamahal. Ngayon mga minamahal, sa ating patuloy na pagyakap mga minamahal sa turo at aral mga minamahal na ating mga pastor, assistant pastor mga minamahal, tayo po mga minamahal ay patuloy na talagang makaasa mga minamahal sa pag-iingat, proteksyon at pagliligtas ng ating pinakamahal Panginoon. Palapakan natin ating mahal Panginoon. At sa oras ng mga minamahal, tayo po muna ay umawit mga minamahal, tayo magpuri sa ating mahal Panginoon. Amen. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkadamang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Kalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kayang tumbasan, anumang pagtimags. Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay magkilala. La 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 la. Puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya.
Kung kay sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting Makalangit. Oh, itong ligaya sa'yo'y hindi na di kayang tumasan. Ano bang awiting makasanlibutan? Ang buhay namin noon ay nag-uusap, ngunit ngayon'y masiglan at masaya Magmula na si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Amen. At tayo manatiling mamimimang lang tayo at isawa sa pagpunang awiti, ialay ng punang choir para magsating pinagkumulang Pesos. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Youth and Singles Choir. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit na makalangin na awitin, ang buong kupunan po ng Beloved Youth and Singles Choir ay taus-pusong bumabati sa ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda and to their beloved son, beloved Minister Wildy James Almeda Jr. Isang happy birthday po. Amen. Praise the Lord. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget all His benefits. Hallelujah. Praise the Lord. What shall I render unto the Lord? For all His made. What shall I give? For all His goodness. He shows always. For I am persuaded to always praise His name. I thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. The victory is won. Just because of His so good, I will always praise. By my side, always good, I will always praise. Mighty God, Praise the Lord. Hallelujah. Savior, Lord, and King of Kings you are. I cannot try, I will always praise. What shall I render unto unto the Lord? for all His man? What shall I give? for all His goodness? For all His goodness. Shows always. He shows always. For I am persuaded to always praise His name. For He my God. I thank you, Lord. I thank you, Lord, for all you've done. And by your The victory is won. the victory's won. Just because of His so good, I will always praise.
Praise the Lord. Hallelujah. Mighty God, the Prince of Peace, Savior, Lord, and King of Kings, you are. I can, I shall, I will always praise, always praise. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Just because of His so good, I will always praise, always praise. At my side, always stood, I will always praise, always praise. Mighty God, Prince of Peace, Savior, Lord, and King of Kings, you are. I can, I shall, I will always praise, always praise. Hallelujah. Hallelujah. I've got to praise Him. I've got to praise Him. I got to praise Him. I've got to praise Him for all He's done for me. I've got to praise Him. I've got to praise I've Him. got to praise Him. I've got to praise Him for all He's done for me. I've got to praise Him. I've got to praise I've got Him. to praise Him. I've got to praise Him for all He's done for me. Worthy. For all He's done for me. Thank you. Thank you. Thank you for all You've done for me. I've got to praise Him. I've got to praise Him. I've got to praise Him for all He's done for me. Praise the Lord. Got a song and I sing it loud. My praise is pouring out. My praise is pouring out. If your praise is pouring out to Jesus today, let him shout of praise. Hallelujah. Assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Praise the Lord. Hallelujah. Heir of salvation, with purchase of God, born of the Spirit, I'm washed in His blood. His thumb is up, His freedom is soul.
is mine. Jesus is mine. Oh, what a fortune. Oh, what a fortune. Oh, glory divine. Oh, glory divine. Heir of salvation. Heir of salvation. Purchase of God. Born of a spirit. I'm washing his blood. Sin is on the singing. There's freedom of soul. I'm praising my Savior. I got a song and a singing loud. My praise is going out. My praise is going out. And I will dance. You have brought me out. You have brought me out. And I will dance. You have brought me out. You have brought me out. It heal you. It free you. It save your soul. It make you whole. It wash you. Transform you. It redeem you. It cleanse you. Praise the Lord. Hallelujah. Give victory when He died for you on Calvary. To give you peace, did He give you hope when He filled you with the Holy Ghost? Will you praise Him? Will you worship Him? Will you lift Him high with all your might? Will you lift the song? Will you make Him loud? If you got a song, somebody shout it out. Praise the Lord. And I will dance. You have brought me out. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Lost or saved, find a way at the sound of your great name. All condemned, feel no shame at the sound of your great name. Every fear has no place at the sound of your great name. The enemy, he has to leave at the sound of your great name.
the weak find their strength at the sound of your great name. Hungry souls receive praise at the sound of your great my healer, Lord Almighty, my Savior, defender, you are my King. Jesus, you are high and lifted up, and all the world will praise your great name. Jesus, your worthy is the Lamb that was slain for us. Son of God and man, you were high and lifted up, and all the world will praise your great name. Your great Jesus, worthy is the Lamb that was slain for us. Son of God and man, you are high and lifted up, and all the world will praise your great Redeemer, my healer, Lord Almighty, my Savior, defender, you are my King. Redeemer, my healer, Lord Almighty, my Savior, defender, you are my King. Sabi nyo, dahil sa Diyos, inalay ko sa hindi na mahirap ngayon ang tumawag sa Diyos. Hindi na mahirap ang lumapit sa Diyos. Ano ba ang Panginoon? Sinangalan mo ito. Tutugunin ka na Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord. Jesus, worthy is the Lamb that was slain.
praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Kulang na yung palakpak yan, mga minamahal sa Diyos na buhay at lubos nagmamahal sa ating mga minamahal. Amen. Salamat sa ating Panginoon. God bless po sa ating mga beloved youth and single choir. Sa pagpuring awitin na yan, inaalay lamang para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ngayon po mga minamahal, ating pong Holy Supper, mga minamahal. Amen. Ating sinasariwang mga minamahal, ang kabutihan at walang hanggang pag-ibig ng Panginoon, isang katauhan, mga minamahal. Isa ka, isa ako, mga minamahal. Tayong lahat, mga minamahal, ang pinagsakripisyuhan ng Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal. Dahil ang Panginoon, mga minamahal, ayaw niya, mga minamahal, sino man ay mapahamak, mga minamahal, at talagang tayo po, mga minamahal, sa kanyang pangalan, tayo ay pagpalain lubos ng ating Panginoon. Siyempre, mga minamahal, sa una dalangin patuloy at ang pagluhod ng taong inilisan ng Panginoon. Amen. Ating beloved evangelist, Pastor Will Almeda, na ngayon po, mga minamahal, ang mga beloved children nila at beloved pastor workers, mga minamahal, ang talagang nagpapatuloy sa aral na yan, mga minamahal, na ating natutunan, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Lubos tayong pinagpala, mga minamahal. Sa oras natin, mga minamahal, muli tayong patuloy sa paghinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Atin ang pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved Sister Salvacion de la Cruz. Amen. Atin pong pakinggan kung paano rin sila pinagpala ating Panginoon at maghanda ating mga beloved selected choir and mimers po para sa kailangang special number. At ganyan sa ating pong beloved brother Rodolfo de la Cruz para sa kailangang pagpasalamat sa ating Panginoon. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng blessed happy birthday po sa ating beloved Pastor Wildy Almeida. Ganoon din po sa ating beloved Minister Wildy Pogs James Almeida. Hallelujah. Ako po ay nagpapaabot, hallelujah, na nagpasalamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil po binigyan na po ako ng ginintuang, hallelujah, praise the Lord. Papanahon na ikaw upang siya ay papurihan, pasalamatan. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil nung hindi pa po ako nakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, isa po akong isang Trinitarian. Hallelujah. 1991 po, nakilala ko sa ating pinakamahal na Panginoon at nabautisimuhan po sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. At ako'y po yung nagpupuri, pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil isa rin po ako sa kinhabagan niya upang makilala po sa ating banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Alalanin ko lang po ang kabutihan at mga gawa po na ating pinakamahal na Panginoon dahil nung pandemic po, isa rin po sa aming pamilya na nakaranas po ng COVID-19. 3 po kami na nakaranas po ng sakit na yan. Hallelujah. Ngunit sa kabagan na ating pinakamahal na Panginoon, sunat dalangin na aming mahal na pastor, nandiyan nga po na kinhabagan po niya kami at yan po ay nalagpasan din po namin ang sakit na nakakamatay na yan. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Mga minahal, pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamahal na Panginoon dahil nung nakaraang linggo po, nandiyan po naranasan ko po ang sakit na sobrang sakit po ng aking paa. Hallelujah, na paika-ika pa akong makalakad. Ngunit nagpalihans pa ako nung nakaraang Sunday po. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil po ngayon ay magaling na po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, alalahanin ko lang po ang kabutihan nating pinakamahal na Panginoon dahil hallelujah, nung panahon na yung aking beloved husband po ay na-stroke yan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na nangingitim na po ang kanyang bibig. Hallelujah. Nandiyan na po na hindi na po siya makahinga. Naubusan na po siya ng oxygen sa kanyang katawan. Hallelujah.
Hallelujah. Nandyan po na pinalala ng ating pinakamahal na Jesus na banggitin po ang 3 beses ng Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nandyan na po na binalik po ng ating pinakamahal na Jesus ang kanyang ulirat. Hallelujah. Mga minamahal, hindi pa po nagtapos dyan. Hallelujah. Hallelujah. Dahil yung aking beloved daughter po, pinipilit na po niyan, madalhin na po sa hospital. Ngunit tumatanggi po yung beloved husband dahil, hallelujah, pinahawakan niya po ang kabutihan ng ating pinakamahal na Jesus. Ngunit sa huli po, napilitan rin po yan dahil ang sabi na aking beloved daughter na bumabalik nga daw po yan. Hallelujah. Yun nga po, nung nilala na po namin sa hospital, nandiyan na po pagdating po namin ng emergency. Hallelujah. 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 Nandiyan na po na, hallelujah. Habang ina-interview po yan, hallelujah, nandiyan na po na unti-unti pong nalalaglag po ang kanyang kaliwang kamay, ganun din po ang kaliwang binti, hanggang sa nag-declare po yung nag-interview sa kanya na stroke ulit. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil, hallelujah, sa unat dalangin na ating beloved pastor, hallelujah, ganun din po sa kahabagan na ating pinakamahal na Jesus, nandiyan na po na, hallelujah, hindi pa po yan nagtapos, nandiyan na po na, nangyari po yon December 25, 2021 po hanggang sa pagdating ng, hallelujah, December 31 po, nandiyan na po na, hallelujah, hindi na po siya sobrang sakit po ang kanyang naramdaman. Nandiyan na po na, hallelujah, nandiyan na po natulog yan. 1 week po yan, hindi yan gumigising, nakapikit lang po ang kanyang mata. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, na sa kanyang CT scan, mga minamahal, nandiyan na po na nakitaan po ang kanyang kanang ulo po na malaki po yung kanyang blood clot. Hallelujah. Ngayon po, humingi po kami ng backup prayer po. Mga beloved in-laws po, humingi ng backup prayer po dito sa ating outreach sa San Carlos City, Pangasinan po. Ganon din po sa Main Church. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dahil po ang panahon na yun, kinausap na po ako ng doktor dahil nakita na po yung kanyang blood clot na sobrang laki po at namamaga daw po yan. Dahil ang sabi ng doktor po, nanyan po na anytime po, maaring pumutok daw po yan, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit nagsusumamo po ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. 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 Nandiyan po na yung aking cellphone po, nakatabi lang po yan sa kanya. Pinapatunog po yung mga papuring awitin. Nandiyan po ang Bible, nandiyan sa kanyang uluhan. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na nakaranas po siya. Yung time na yun na hindi po siya dahil sobrang sakit ng kanyang ulo naramdaman. Hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, nandiyan po na naranasan na po niya ang kanyang kaluluwa ay humihiwalay na po sa kanyang katawan. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na takbo ng takbo yan, paikot dun sa hospital. Nandiyan po na nababangga na po niya mga tao. Ngunit suri ng suri, bagamat hindi na po siya nakikita. Ngunit, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na nakarinig na po siya ng boses. Hallelujah. Sabi ng mahal na Panginoon, anak, bumalik ka sa iyong higaan. Hallelujah. At lahat na po yan ay po, gawin kong normal sa iyo. Hallelujah. Mga minamahal, nandiyan na po na habang sinusuri po ng doktor yan. Hallelujah. Hallelujah. Yung kanyang BP po naging normal nga po. Hallelujah. Nandiyan na po na, nung time na nagising na po siya. Hallelujah. Iyak na iyak po yan. Nagkikwento. Salamat sa mga Panginoon dahil po nga binigyan po siya ng pangalawang buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamalapit at sa unang dalangin ng mga pastor dahil hindi po pahinintulot yan na makumatos. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinamalas sa kabutihan mo po sa amin. Hallelujah. Sa mga pagpapala mo, sa pag-iingat, sa kalakasan na pinagkaloob mo sa amin. Hanggang dito na lang po mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, kadakilaan, pagpuri, pagsamay sa iyo po, mahal na Panginoon Jesus. Ituloy po natin pagpapanahin mo minamahal, lahat magsabi ng praise the Lord.
Amen. God bless sa pinagpalampatong natin po Blaster Salvacion de la Cruz. At totoo nga mga minamahal ang mga salitang napakinggan na dito sa pulpito mga minamahal na mga bagay na ating pinagdaraanan sa oras ng mga minamahal. Anumang sitwasyon mayroon tayo mga minatandaan lagi natin mga minamahal na hindi man natin tiyak mga minamahal kung ano mga minamahal ang nais ng Panginoon. Pero isang sigurado mga minamahal, amen, na ang Diyos mga minamahal, kailanman ay hindi nagkakamali mga minamahal sa ginagawa niya at ipinahintulot niya mga minamahal na nangyayari sa ating buhay. Amen. Ang Panginoon mga minamahal, mga minamahal, ang laging resulta mga minamahal kapag tayo ay magtitiwala, maampalataya at magpapatuloy sa paglingkod sa Panginoon, ay kabutihan din para sa ating mga minamahal. Amen. At hindi kapahamakan mga minamahal. Talagang ang Panginoon mga minamahal, siyang nagturo mga minamahal sa bawat sa atin sa pamamagitan ng Santo Espiritu ng Panginoon mga minamahal na tayo ay huwag mawalan ng pag-asa. Amen. Na kung maminamahal kung paano maminamahal ang mga naunang maminamahal, mga mananampalataya nung araw maminamahal, amen. Kahit pa man maminamahal sa talagang kamatayan man maminamahal, disgrasya man maminamahal, o sa pag-uusig man maminamahal, talagang nariyan patuloy nilang pinagtiwalaan ang pangako ng Panginoon. Hindi tayo kailanman nakabasa maminamahal ng ang resulta ay sila'y pinabayaan at ang kaluluwa mga minamahal na pahaamag. Bagkus mga minamahal, sila pa ang nagpapatotoo mga minamahal na kung kailan mga minamahal nila pinanghawakan ang salita ng Panginoon, kung kailan na lalo silang nagpakainit sa paglingkod sa Panginoon, doon nila mas nakita at naramdaman ang presensya at pagliligtas ng ating Panginoon. Gayon din mga minamahal, sa buhay ng bawat isa ating mga minamahal, partikular na sa pagtotoo ng ating mga kapatid po nagpatotoo mga minamahal. Amen? Kung walang Panginoon, hindi natin hindi natin kumbaga makusa, maging voluntary, mga minamahal, ang pagpapatuon ng bawat isa sa atin kung hindi dahil sa Panginoon. Pero bakit natin nagagawa? Dahil sa kabutihan ng Panginoon, mga minamahal, tayo ay talagang tinuruan ng Panginoon, mga minamahal, laging positibo, mga minamahal, sa ating pananaw, mga minamahal, at tayo ay nakapagpatuloy na magtiwala at magpuri sa ating Panginoon. Amen. Sa oras ng mga minamahal, bago natin ibigay ang bumataw sa ating pong beloved brother Rodolfo de la Cruz, mga minamahal, isa lang pa tayo tumayo mga minamahal, magpuri mahal pa habang naghanda ating pong mga beloved choir and members po. Beloved mimers po, mga minamahal, and singers po. Amen. Kami ay aawit, sana kayo ay makinig, ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tubo ay kamatayan, kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig, himig na inaawit, sana kayo lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus. Ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tubo ay kamatayan, kaya't kung iyong ibig, ang buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord! Amen. Mga minamahal, sa oras ng mga minamahal, maaari tayong mga minamahal na tumayo, ipalagpa ating mga kamay, makiisa sa pagpuri. Amen. Sa special na awitin ialay, nagkupunan ng ating pong beloved
mimers and singers po mga minamahal para lamang sa ating malapay noon. Amen. Wala tayong mga minamahal ibang ginagawa sa oras na ito mga minamahal kundi pasalamatan at papurihan ng malapay noon mga minamahal at talagang ating inaalala mga minamahal ang kapanganakan ng kanyang propeta mga minamahal dahil kung wala silang mga minamahal, ay wala tayong pag-uusapang kaligtasan sa oras ng mga minamahal. Amen? Walang katugunan sa ating mga dalangin mga minamahal. Walang pamabago ng buhay mga minamahal. Amen? Walang kagalingan mga minamahal. Walang kapayapaan ng puso at isipan. Hindi tayo mapapalapit sa ating malapay noon. Palapakan natin ang ating malapay noon. Let us all welcome mga minamahal, the Jesus Miracle City International Ministry, San Carlos City Outreach, the Beloved Selected Choir, and mimers po mga minamahal. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal sa mga turo at pangangaral, mga minamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mga pastor, Welder Estrada Almeda, ganoon din po pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved assistant pastor, Lina si Almeda, hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa Almeda family, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal, sa ating mga live viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, hallelujah. Kami po, mga minamahal, hallelujah, na bumubuo, mga minamahal, hallelujah, ng beloved Choral and Members Group, mga minamahal, ay bumabati po, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved Honorable Pastor Welry Estrada Almeda, magiging po sa kanilang beloved son, Welry James Bog Almeda, mga minamahal, ng happy birthday po, hallelujah. We love you so much po, minamahal. Kami po'y lubos na nagpupuri at nagpapasalamat, mga minamahal. Hallelujah, dahil po kami ay naabot ng panalangin ng propeta ng Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Happy birthday po. And we love you so much. Amen. Praise the Lord. Comforter is blown, this victory feeling, for the Holy Ghost. Praise and we press in heavenly part, and then for of Pentecost is happening in us. Let it fall on me, let it fall on me. Holy Ghost and fire fall on me. Let it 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 fall on me. Pentecostal revival fall on me. A breakthrough is coming. Let's raise up a shout. Yes. It's an upper room spirit that the King. It's fire in my bones. It's healing to my soul. I feel it all over me right now. I'm surrendering control. Let it fall on me. Yeah, yeah. Let it fall on me. Holy Ghost said, the Holy Ghost and fire fall on me. fall on me, say, Fall on me. Fall on me. and a Pentecostal. Fall on me. Lift up your hand. Lord, we're happy for the fresh move of your spirit. Have your way in this place. In the name of Jesus. Revive me with new wine. Baptize me with fresh fire. This is my time. This is my time. Fill me with new time. Revive me with new wine. Baptize me with fresh fire. This is my time. This is my time. Fill me with new time.
The Lord is my shepherd. He goes before me. He goes before me. Defender behind me. Defender behind me. I won't fear. I won't fear. I'm filled with anointing. My cup's overflowing. No weapon can harm me. I won't fear. Sons and daughters of God, sing hallelujah. I'm not alone. He's my comfort. He's my comfort. Always hold me close. He always guides me. Through mountains and valleys. Through mountains and valleys. His joy is refreshing. His joy is refreshing. Restores my soul. Restores my soul. Mercy and goodness. Mercy and goodness. Give me assurance. Give me assurance. To see His glory. I see His glory. Oh, face to face. Face to Hallelujah. Hallelujah. I am not alone. He's my comfort. He's my comfort. Always holds me close. He's my comfort. He's my comfort. Always holds me close. Your spirit lives within me. Your spirit lives within me, so I will walk in your midst. Your spirit. Your spirit lives within me. My victory. My victory. My victory. My victory. Your Your spirit. spirit lives within me, so I will walk in Your midst. spirit. Your spirit lives within me. My victory. My victory. Your spirit. Your spirit lives within me, so I will walk in Your spirit. Your spirit. spirit lives within me. My victory. My victory. My victory. My victory. Your
mga minamahal. Gaya nga, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, ay walang mula, mga minamahal. Kung hindi dahil sa tao ng Diyos, mga minamahal, kung hindi dahil sa pag-ibig ng Panginoon, sa karat sa sariliwa tayong Panginoon. Ang sabi ng awitin, hindi tayo nag-iisa. Ano man ang pagsubok na pinagdaraanan natin sa oras na ito, tandaan natin, hindi ka nag-iisa, kapatid, sa laban na ito. Kasama natin ang Diyos. Diyos, naging kasama nating malpaso, mga binamahal. Diyos, mapagmahal na Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat, Panginoon. Salamat na Diyos. He's my comfort. Hallelujah. He's my comfort, always Praise holds me close. tayo patuloy pa minamahal. Mag-isa sa pagpuri nito sa ating mga Panginoon. Pasalamatan natin ang Diyos. Hallelujah. Sa kanyang kabutihan, sa kanyang pagkaling, sa pagmamahal ng mga Panginoon. Hallelujah sa ating Yesu. He's my comfort. He's my comfort. Always holds me close. Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Palakpak na lubos na nagpapasalamat sa ating Diyos sa buhay. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless po sa ating pong beloved selected choir and members sa natatanging alay na yan para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kulang, maminamahal, isang araw upang talagang sa riwain, kabutihan ng Panginoon, ginawa sa ating buhay upang mapasalamat ang Panginoon. Hindi sapat, mga minamahal, ang isang araw, mga minamahal. Subalit, sa oras, mga minamahal, na talagang tayo, mga minamahal, ay pumalagpag, ibukang ating labi, at sabihin natin, thank you, Lord. Amen. Ang mahal na Panginoon sa langit, tuwang-tuwa, mga minamahal, sa bawat isa ating mga minamahal na hindi natin kailanman kinakalimutan, mga minamahal, na siya ang nasa likod, mga minamahal, ng bagay na meron tayo ngayon. Katagumpayan, ano man tinatamasa natin, mga minamahal, yan ay dahil sa kapahintulutan at pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon at magsabi ng Praise the Lord! Amen. At tayo po, mga minamahal, tuloy-tuloy pong muli, mga minamahal, sa Panginoon ng buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pataon sa ating pong beloved brother Rodolfo de la Cruz. Ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ating malapay noon at maghanda ang huling magpapahayag na kaya pasalamat sa ating malapay na ating pong beloved Sister Heidi Serafic. Amen. Amen. Praise the Lord po. Higit sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagwalati, pagdadakila, pagpaparangal, naukulam ang sa atin nag-iisang Diyos na buhay. Pinapabot ko pong dubling paggalang po sa beloved Honorable Mahal na Pastor Wilde Estrada Almeida. Ganon din sa kanilang nag-iisang anak na ganon din sa family Almeida Children. Ako po ay bumabati rin po sa lahat ng mga manggagawa, elders, pastoral workers, pinangasiwa ng ating olden preacher, Kuya Buboy Nir, ganon din kay Ate Divine. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat dahil nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko yung kabutihan nating pinakamamahal. Amen. Na Panginoon Jesus po lamang. Alam niyo mga minabal, matagal na akong hindi napapakatuto, mga minamahal, mga mahigit 2 taon na po mga minamahal. Kaya
ako'y labis nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil alam mo yung mga minamahal, nung hindi pa ko nakikilala ang ating dakilang Diyos, nung araw talamagpo ako sa bisyo nung araw, mga minamahal. Nariyan ang pag-inom ko ng alak, mga sigarilyo, mga babae, mga minamahal. Kaya labis kong pinapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil natagpuan kong buong katotohanan. Totoo. Pinag-iniwan sa Jesus, Praise the Lord. totoo buhay ating pinaglilingkuran. Alam niyo mga minamahal. Amen. Dati ang sakit ko sa puso, mga minamahal. Halos hindi na rin ako makalakad noon, mga minamahal. Halos butot, balat na ako, mga minamahal. Halos hinahabol ko pa yung paghinga ko, mga minamahal. Kaya labis kong pinapasalamatan na ating dakilang Diyos, buhay ating pinaglilingkuran. Papagpalang amang banal. Kaya alam mo mga minamahal, sariwain ko nung kalakasan ko pa, mga minamahal. Alam mo, ang pinaglilingkuran natin dito ay Diyos na buhay. Amen. Mapagpalang amang banal. Nung araw po, mga minamahal, nung kalakasan ko pa, mga minamahal, pag nandito ang mga palagi akong nasa kantin, mga minamahal. Alam mo yung mga minamahal, wala tayong maitatago sa dakilang Diyos, mga minamahal. Kasi nung araw, pag ako'y lumalapit na, pag tapos na ang gawain, kaya ito ang nangyari sa akin, mga minamahal. Napalo ako, napalalanan ako, mga minamahal. Kaya ako'y humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil alam mo mga minamahal, akala ko po noon ay hindi na ako makababalik dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil 2 taon ako nakaratay, mga minamahal. Kaya maraming salamat po, mahal na Panginoon Hesus, dahil yung sakit ko sa puso ay pinagaling mo, mahal na Panginoon. Ganon din yung beloved ko na husband, mga minamahal, dahil alam mo yung mga minamahal, tinanay nga ng buhay, mga minamahal. Ang sabi ng doktor, mga minamahal, ay iuwi mo niya ang asawa mo, tatay, dahil 2 araw o 3 araw ay mamamatay na, sabi. Dahil hindi na makalakad, hindi na makakain, mga minamahal. Nakapikit na yung mga mata, mga minamahal. Kaya ako'y labis ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil yung mahal kong asawa, mga minamahal, ay buhay na buhay, mga minamahal. Kaya maraming salamat po, mahal na Panginoon Hesus, sa lahat ng pagpapala mo, kinabagan mo yung aking mahal na asawa. Kaya maraming salamat po, mahal na Panginoon Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen. Palakpakan natin itong malapay noon. God bless sa pinagpalang patungan natin pong beloved brother Rodolfo de la Cruz. Amen. Salamat sa ating pinakamalapay. At tayo po muna, idara ko na po sa huling magpapayan ng kayong pasalamat sa ating malapay noon. Atin na pong ibinibigay ang buong patong sa ating pong beloved Sister Heidi Serafica. Amen. At maghanda na po ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir pa sa kalang awitin sa ating malapay noon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Praise the Lord. Pagbati rin po sa ating kagalang-galang Wildy Estrada Almeda. Ganon din po sa turot aral na di malilimutan ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa ating beloved Almeda family. Hallelujah. Praise the Lord. Sa preachers, ordained preachers, Kuya Bubuynir, sa kanilang beloved daughter, Ate Vines. Hallelujah, praise the Lord. Isang mapagpalang hapon na po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Sorry po. Pagbati rin po, ako rin po ay bumabati ng isang maligayang kaarawan po sa ating beloved Honorable Pastor at sa kanilang beloved son, Wildy Pogs Almeda. Hallelujah. Happy birthday po sa inyo. We love you so much po. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muli po nakatayo muli sa inyong banal na harapan para ihayag po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Taong 2019 po nang ako po ay nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, hallelujah. Andyan po na talagang nagpahirap sa aking pisikal, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan din po na bawat umaga, andyan po yung taglay-taglay ko po yung kahirapan sa aking pisikal, mga minamahal, hallelujah. Andyan din po mga minamahal na talagang sa pagtulog ko, mga minamahal, inaalalayan po ako ng aking beloved husband. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po sa aking paggising. Ganun din po, mga minamahal. Pag araw ng gawain, mga minamahal, ang aking mga beloved anak, andyan na talagang pinapaliguan na lamang po ako, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po, mga minamahal, hindi ko na po maayos ang aking sarili, mga minamahal. Umabot po yan ng 1 taon kalahating buwan, mga minamahal, na andyan yung paghihirap ko, mga minamahal, hallelujah. Subalit hindi po kami naginawa ng aking beloved husband na manalangin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na maabot ang aming panalangin, mga minamahal. One time, mga minamahal, may isang kapatiran, mga minamahal, na talagang pagpasok pa lang po sa church, mga minamahal, buhat-buhat yan. Nakaupo sa may upuan, mga minamahal, na binubuhat, mga minamahal. Pagkatapos ng gawain, mga minamahal, andyan po talagang pinagaling siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan yung pag-uusig ko, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko sa mahal na Panginoon, bakit siya? Pinagaling mo na. Ako na naghihintay. Hindi mo pa rin ako mapagaling-galing. Sabi kong ganon, mga minamahal, hallelujah. Andyan na talagang ang ating mahal na Panginoon ay sinusubok yung aking pananampalataya, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan, mga minamahal, sabi ko sa mahal na Panginoon, mag-aantay ako kung kailan mo ako pagagalingin. Di ako gagamit ng gamot. Sabi ko, mga minamahal, andyan ang aking beloved nanay, mga minamahal, na inuusig na ako, mga minamahal. Sabi ng aking beloved nanay, bakit may pera naman kayo, bakit hindi ka kayang ipagamot ng iyong asawa? Sabing ganon, mga minamahal. Subalit sagot ko sa aking beloved nanay, buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ng aking beloved nanay, kung ikaw ay mamatay, walang ibang sisisihin kundi ang iyong asawa. Sabing ganon. Sabi ko sa aking nanay, hindi yan pahihintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, sabi pa nga ang aking beloved nanay, wag na daw akong dumalo kasi ipapagamot niya daw po ako. Tapos sabi ko, hindi. Sabi ko, dadalo ako. Sabi ko ganon, mga minamahal. Kasi buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, lumipas ang taon, mga minamahal. Andyan pa rin yung karamdaman ko, mga minamahal, na halos robot na po ako maglakad, inaalalayan. Nangka po ako mga awit, mga minamahal, habang dumarating sa church, mga minamahal. Andyan ang pag-alalay sa akin kasi hindi na po ako makatayo mag-isa, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan, mga minamahal, lagi kami nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po'y pagalingin niya na dahil kung sakaling mapapagaling ako ng ating mahal na Panginoon, madadala ko ang aking loved ones. Sabi kong ganon, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, praise the Lord. Sa unat dalangin ng ating mahal na pastor, naabot po ang aming panalangin, hallelujah, praise the Lord. Amen. Andyan po, mga minamahal, unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, praise the Lord. Na wala pong hospital na pinuntahan, walang gamot na ginamit. Ngunit andyan ang ating mahal na Panginoon, nagpalakas sa aking physical, hallelujah, praise the Lord. Andyan, mga minamahal, nung time na pumasyal po ako sa aking beloved nanay, nagtaka ang aking beloved nanay, na sabi niya, saan daw ako, dinala ng aking beloved husband, saan daw po hospital. Ako pinagamot, hallelujah. Sabi ko sa aking beloved nanay, tanging mahal na Panginoon ang nagpagaling sa akin, hallelujah. Hallelujah, gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
walang kalugihan, maglingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Matuto po tayong mag-antay. Andyan yung ibibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Napupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na dati-rati mga minamahal, ang aking beloved husband, ay talamak sa kanyang bisyo, mga minamahal. Sa ganang akin, mga minamahal, hindi ko po kayang baguhin ang aking beloved husband. Hallelujah, praise the Lord. Andyan na 4 ang aming anak, mga minamahal. Kulang yung financial na inaabot sa akin, mga minamahal. One time, mga minamahal, araw ng gawain, sabi ko sa aking beloved husband, saka ka na lang magbigay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit sabi ng aking beloved husband, hindi pwede para sa mahal na Panginoon ito. Sabi niya sa akin, ngunit sabi ko sa aking beloved husband, wala na tayong kakainin mamaya, pagdating natin wala tayong bigas. Ngunit hindi ako pinakinggan ng aking beloved husband, mga minamahal. So, nagpatuloy nagbigay ang aking beloved husband hanggang sa hindi na namin po namamalayan. Andyan po na talagang pinagpala na po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang pinagkakaloob sa amin araw-araw, mga minamahal. Sa araw-araw na pagpasok sa trabaho, mga minamahal ng aking beloved anak, andyan po talaga na pinag-iingatan po siya, mga minamahal. Hallelujah. Di man po karapat dapat, mga minamahal. Ako rin po ay nagagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved loved ones din po, mga minamahal, nakakadalo na rin po sa gawain ito. Hallelujah, praise the Lord. Maging ang aking beloved ate, mga minamahal, yan po ay nawalan ng buhay. Subalit andyan, through cellphone, mga minamahal, hallelujah, ibinalik ng mahal na Panginoon ang kanyang buhay. Hallelujah, praise the Lord. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihang pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Amen. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa ating pong beloved sister Heidi Serafika. At dito na po mga minamahal, nagtatapos ang Panginoong buhay, pinagpalang patutuo. Amen. At na mga minamahal ay hindi lamang sa banal gawain mga Panginoon, tayo ay magbahagi tungkol sa kanyang kabutihan, kundi lalo na sa labas po mga minamahal, sa ating tahanan, sa ating trabaho po mga minamahal. Amen. Ibahagi po natin kung gaano naghimala at kumikilos sa ating mga buhay ang ating mahal na Panginoon upang sa sinumamabagi na natin mga minamahal na may taglay, nagramdaman, kawalan ng kapayapaan po sa isipan mo minamahal, ay malaman nila na dito sa gawain ng Jesus Miracles mo minamahal ay mayroon palang buhay na Diyos, totoong Diyos na handang magpala at tumugon sa kanila. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon at habang naganda mga minamahal, amen, ating pong beloved mga minamahal, tayo pumisan pang tumayo at umawi sa ating mahal na Panginoon. Amen. When the saints go marching in, oh when the saints go marching in, Lord I want to be in that number. When the saints go marching in, oh when the saints go marching in, oh when the saints go marching in, Lord I want to be in that number. When the saints go marching in, oh when the saints go marching in, oh when the saints go marching in, Lord I want to be in that number. When the saints go marching in, sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is every day same. Hallelujah. Sons of God march forward, for we are more than conquering His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy, He is the potter and I'm the clay. Praise the Lord, hallelujah, glory. I am the traveler and He is the way, hallelujah. I am the song and He is the music. I am the lamp and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God march forward,
bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, March forward, for we are more than conquering this thing. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Praise the Lord, amen. At mga minimal, tayo po'y manatiling nakatayo at isama-sama po rin awitin ni Iyalan ng Kapunan Choir para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord po. Sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bago po kami mag-alay ng mga espesyal na papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ng bumubuo ng Beloved Jesus Finest Generation Choir ay taos pusong nagpapabot po ng pagbati sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at Beloved Minister Wildy James Almeda Jr. ng happy birthday. We love you so much po. Praise the Lord.
two, 1, 2, sing. Rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice.
the awesomeness of you and how your love will never fade. Mere words cannot express what I feel inside. I can't describe your glory divine, but as a token of my love, this is what I'll do. I lift my hands and cry, Lord, you're holy. From the bottom of our hearts, Lord, you're holy. There's not enough words that I can say to tell you how much I appreciate all those wonderful things you've given me. Your love and kindness, your tender mercy. I wanna praise you, Lord, 'cause you're worthy of all the glory. You're worthy of all the praise. Hallelujah, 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 hallelujah. You would love me. Why you would show me so much mercy. Why you would suffer and die for me. Way back on Calvary. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Somebody help me thank him. Jesus, I thank you, Lord. And I give you all the praise. You're wonderful, glorious, holy and righteous, victorious, conqueror, mighty, mighty, healer, deliverer, my shield and defense, strong tower and my best friend, omnipotent, omnipresent, surviving King, Alpha, Omega. You are holy, holy is your name. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Ang araw na ito, mga minamahal. Ating pagkakalala sa omnipotent, omnipresent, surviving King, Alpha, Omega. Dahil ang Diyos natin pinagpinikulan, pinupuri, pinasasalamatan, dahil siya totoo niya na buhay, mga minamahal. You're wonderful, glorious, holy, righteous, victorious, conqueror, mighty, mighty, healer, deliverer, shield and defense, my strong tower and my best friend.
omnipresent, Sama-sama natin, mga minamahal. Sama-sama natin dalhin ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ito yung tinatawag na kamuspusan ng banal na Espiritu na nagbubuhat ng Diyos. Hallelujah, omnipresent, soon coming King, Alpha, Omega, you are holy. Is your name? You're wonderful, glorious, holy and righteous, victorious, conqueror, triumphant and mighty. Walang hanggang pasasalamat pala, Panginoon. Walang hanggang pasasalamat ang ating mamon. Omnipotent, omnipresent, soon coming King, Alpha, Omega, you are holy, you are holy, is your name. You're wonderful, glorious, holy and righteous, victorious. Children's defense, we're strong tower, my best friend, omnipotent, omnipresent, soon coming King. Hallelujah, you are holy. It's your name. Oh, and my God is holy. Napakabuti, mga minamahal, ang So ating holy, holy. Is your name. The angels cry holy. So holy, holy. Is your name. The earth cries holy. So holy, holy. Is your name. The angels cry holy. So holy, holy. ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Is your name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God, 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 God. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. You're wonderful, Hindi maputol-putol, mga minamahal. righteous, victorious, conqueror, triumphant and mighty. Hindi sayang, mga minamahal, ang ating pagsasakripisyo, mga minamahal. Strong tower and my best friend, omnipotent, omnipresent, soon coming King, Alpha, Omega, you are holy. Thank you so much, Brother Jesus. You're wonderful, glorious, holy and righteous, victorious, conqueror, triumphant and mighty. Healer, deliverer, children's defense, restorer, omnipotent, omnipresent, soon coming King, Alpha, Omega, you are holy. Is your name. My heart cries holy, so holy, holy. Is your name. The angels cry holy, so holy, holy. Is your name. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Napakabuti, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang araw na ito, mga minamahal,
ay ang ating pag-aalala sa krus ng Kalbaryo kung paano tayo tinapos, mga minamahal. Ito ang hindi man babayaran ng sanlibutan na regalo ng Diyos, mga minamahal. Ang maramdaman ng kanyang napakatamis na banal na presensya, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Maraming salamat aming pinakamamahal na Panginoon. Dahil may totoong pastor na nanalangin, may totoong pastor na nangaral na bubuong katotohanan, mahal na Panginoon. Hindi man kami karapat-dapat dyan, mahal na Panginoon. Kami inabot ng panalangin ng propeta ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Forgiveness so empty when I never change. Yet you say it, I love you still, forgiving me time and time again. Hallelujah, hallelujah. It's your sovereign love that never comes. Salamat, mahal na Panginoon. Salamat, mahal na Panginoon. Even long before I knew you, you were loving me. Sometimes I cry, you must cry too. When you say those broken promises I've made to you, I keep saying that I trust you. No, I still come through. Yet you say you love me still, knowing someday I'll be like you. It's your stubborn love that never let go of me. I don't understand how you can stand perfect love, embracing the worst in me. How I love you, stubborn love. Ang pag-ibig mo, di mabawi sa puso ko. At ang pagtiis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay lagi ko na inasal. Ang pag-ibig mo di mabawi sa puso ko. At ang pagtiis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Pa rin ang ating naging kapiso po. Sabi ko, hindi naman sasayang. Yes! Ang lahat ng kapaguran at doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kailapit na mangyari. Yes, hallelujah! At bago maging uli, kaya siya iyong lapit. At sa araw na yun, sa'yo'y makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Yes, amen! Siya'y sisikat man pagkailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. O siya'y sisikat man pagkailanman. At si Jesus ay darating nga. Yes! Kapatid, handa ka naman. Kasalanan ay iwaksi. Sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba. Yes! Upang sila ay maghanda. Upang sila ay di mamarusahan. Doon sa malaking hukuman minsan pa. At si Jesus ay darating nga. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi. Sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba. Upang sila ay maghanda. Upang sila ay di maparusahan. Doon sa malaking hukuman. Handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi. Sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba. Awitan natin pag naman ang ating dakilang Diyos. Upang sila hindi maparusahan. Doon sa malaking hukuman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos sa buhay. Glory, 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 glory to God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Isang buhay na palakpak mga minamahal para po sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Napakabuti mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, hindi sayang mga minamahal ang ating pagsasakripisyo. Mga minamahal, hallelujah, na pagpunta dito mga minamahal upang mapaglingkuran ang tunay na Diyos na buhay. Lahat ng masaya magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot, mga minamahal, ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na panis po lamang. Hallelujah. Doble paggalag, pagrespeto po, mga minamahal. Hallelujah. Sa mga turo at pangangaral, mga minamahal natin kagalang-galang mga pastor. Well, Rosada Almeida, ganun din po mga minamahal. Pagbati rin po mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved assistant pastor Lina si Almeida, mga Almeida family, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga live discuss viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal. At sa inyo pong lahat, mga minamahal. Maging po sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah sa kapo ko Elder, mga minamahal. Hallelujah. Maging po sa nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobene. Maging po sa kanilang beloved daughter, Ate Bainsnir, mga minamahal. Isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Isang buhay na pala muli, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, hallelujah. Bago po mga minamahal sa pagpaliwanag, mga minamahal, hallelujah.
sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, ako muna ng mga minamahal, hallelujah, ay bumabati, mga minamahal, ng happy birthday po, mga minamahal, sa ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, mga minamahal, hallelujah, ganun din po, mga minamahal, sa kanilang beloved son, mga minamahal, beloved brother, Minister Willie James Boggs Almeida, mga minamahal, hallelujah, ng happy birthday po. We love you so much po. Amen. Praise the Lord. Purihin po, minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, nasa YouTube po tayo, mga minamahal. Hallelujah, ng bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah, ngunit bago tayo pagpaliwanag, mga minamahal, tatanungin ko po kayo, mga minamahal, lahat ng umiibig sa mahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay. Mga minamahal, grabing kapuspusan, mga minamahal. Hallelujah. Tanggap, mga minamahal, ramdam na ramdam natin, mga minamahal, hallelujah, ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil napakabilis po ang ating oras, mga minamahal, dito pong sinasabi, mga minamahal, sa Malakias, mga minamahal, hallelujah, 3, mga minamahal, kabanata po, 7 hanggang 9, mga minamahal, mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa iyo. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, ngunit inyong sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Saan kami manunumbalik? Nananakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Lahat ng nakaunawa, magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Ang bahaging ito, mga minamahal, hallelujah, mainit na itinuro, mga minamahal ng purong-puro, mga minamahal ng ating kagalang-galang, mahal na Pastor Willie Estrada Almeida, mga minamahal na dito, mga minamahal, hallelujah, ang tunay na Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, dapat sumunod, mga minamahal, sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Upang mga minamahal, hallelujah, tayo po ay makapiling ng ating dakilang Diyos at magmana ng buhay na walang hanggan. Dahil sabi nga sa Ecclesiastes 12:13, mga minamahal, ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos. At sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito'y katungkulan ng tao. Purihin ang Diyos na buhay. Sundin daw natin, mga minamahal, hallelujah, ang utos ng ating dakilang Diyos mula sa ating kagalang-galang, mga Pastor Willie Estrada Almeida, mula sa Ecclesiastes, o mga ngaral, mga minamahal, itinuro, mga minamahal, hallelujah, sa banal na kasulatan ng unang panahon, mga minamahal. Kaya grabe, mga minamahal, ang pangangaral, mga minamahal, ni Apostol Pablo, mga minamahal. Lahat ng nakikinig, magsabing, praise the Lord. Sabi ni Apostol Pablo, huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi napabibiro. Sapagkat ang lahat na inasik ng tao ay siya namang aanihin niya. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lagi nating naririnig, mga minamahal, na magbibigay, mga minamahal, na laging pinapaliwanag ay siyang susi ng pagpapala. Naririnig natin lagi, mga minamahal, na ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, isang dungawan pa lamang sa langit ay walang sapat na silid na kalalagyan ay nakasulat sa Malakias 3:10, mga minamahal. Subalit sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, kung ako inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking mga utos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, mula po sa mga minamahal, ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata po 6, at ang talata po ay 25. Amen. Praise the Lord. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay. Kung ano baga ang iyong kakanin, kung ano ang iyong iinumin. Kahit ang isa sa inyong katawan, kung ano ang iyong daramtin. Hindi baga na mahigit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit. Lahat ng nakakaunawa, magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Bakit ko po ito binasa po, minamahal? Bakit po natin pinaliwanag, mga minamahal? Ay, hallelujah, binasa, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, huwag natin daw ikabalisa ang araw ng bukas, mga minamahal. Kapag nakatanggap tayo ng pagpapala, mga minamahal, hallelujah, kapag may dumaan sa ating palad, mga minamahal, hallelujah, hallelujah na pera, mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, ibigay mo ang para sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga sa ating nabasa, huwag mong ikabalisa ang araw ng bukas, mga minamahal. Hindi baga, mga minamahal, mayroong
hallelujah, kwento sa banal na kasulatan, mga minamahal. Ito hindi kwento ng kwento lang, mga minamahal. Ito yung nangyari, mga minamahal, nung nagkatawang tao ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, hallelujah. Umupo sa tabing kabangyaman, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. At tinitignan ang mga maraming tao, mga minamahal, na naghuhulog, mga minamahal, ng kanilang ikasampung bahagi, tandog, kung tawagin natin sa panahon natin ngayon, mga minamahal, doon sa kaban ng yaman, mga minamahal, at nakita ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Na marami ang mga yayaman, mga minamahal, milyon-milyon, laki-laki, grabing laki, mga minamahal, ng halaga ng kanilang inuhulog, mga minamahal. Subalit nakita ng ating dakilang Diyos yung isang babaeng baho, mga minamahal, na nandoon ang kahirapan, mga minamahal, sa kanyang buhay, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hindi niya inisip ang araw ng bukas. Lahat, mga minamahal, nang naka sa kanyang bulsa, mga minamahal, inuhulog niya lahat, mga minamahal, doon sa kabangyaman. Lahat ng makakaunawa, magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, haliyo, gano'n man kalaki, mga minamahal, binigay ng mga taong mayayaman, mga minamahal, kung hindi naman sila nakaabot sa pamantayan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, kung ating po yung babasahin, mga minamahal, labis lamang sa kanilang kayamanan, sobra lamang, mga minamahal. Subalit na lugod ang ating dakilang Diyos na buhay doon sa babaeng baho, mga minamahal. Ayon sa ating nabasa sa sinabi ng ating dakilang Diyos sa 6:25, mga minamahal, yung babaeng baho, mga minamahal, hindi niya inisip ang bukas. Sa madaling sabi, grabing laki ng kanyang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay. Huwag nating isipin, mga minamahal, na hallelujah, ipambibili natin ito ng bigas, mga minamahal, upang ating pong ibabayad sa ating mga babayarin, mga minamahal. Hallelujah. Bagkus, mga minamahal, sabi ng Mateo 6:33, hanapin mo muna, hallelujah, hanapin ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng bagay ay pawang idadagdag sa iyo. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang buhay na Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Kung tayo po ay kumita ng 10,000, mga minamahal, ang 20% na itinuro ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, yung ating binasa 10 bahagi, tatundog, yan po ay magkasama, hindi po natin pwedeng paghiwalayin, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, ang turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, kung malaki ang iyong pag-ibig sa mahal na Panginoon, huwag kang makontento sa 20%, dahil marami ang mga nagpapatotoo, mga minamahal, dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, yung humigit, mga minamahal, ng 20%, mga minamahal, hallelujah, hindi lang apaw-apaw, mga minamahal, hallelujah, ang pinagkalob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi masukat na apaw, mga minamahal, hindi mabilang, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang ating buhay na Diyos. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos sa buhay, hindi na po pagtatagal, mga minamahal, ilabos na po natin, mga minamahal, ang ating ipagkakalob sa ating dakilang Diyos na buhay, ang ating kasamput bahagi, tandog, mga minamahal, at akin na pong pinagkakaloob, mga minamahal, sa pananalangin sa ating beloved elder, beloved brother Saldi Di Guzman. Amen.
Patuloy po ang ating nakilang na buhay. God bless you po, mga minamahal sa ating beloved singer, mga minamahal. Hallelujah, mahal na Panginoon po, mga minamahal. Ang magbalik po, mga minamahal, sa bawat pinagkalobyo po, malamay ng mga minamahal na hindi mabilang po na pagpapala. Mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya mga minamahal, tayo na po tumayo, mga minamahal. Hallelujah, bilang magbibigay galang, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos, na dadalhin po ng ating mga aral, mga minamahal, akin na po pinagkakaloob sa ating beloved elder, beloved brother, Jupin Pereira. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat po na pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo lahat tayo tumalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapinis, maraming salamat po sa kalakasan, taglay po namin sa mga oras nito. Buhay na nagbumula sa iyo, sapagkat yung binigibigay mo sa amin, mahal na Panginoon. Kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo, mahal na Panginoon. At bago po lahat sa pandalangin na aming Gilgal, Menobel Magalista, Wilde Estrada, Almeida, humingi kami kapatawaran sa mga kami sumbat sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa aming Panginoon. Huwag mo natin namin ikaw pagkasala ito, aming puso nagsisisi sa oras na ito. Gawin mo kami karapat-dapat tumanggap ng iyong mga salita, mana Panginoon. Sa pag-aaral ng salita, lagay sa mga salita, patibang lingkod sa ganang aking walang magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo ang dalawang papapalang espiritual sa po ang pumamil kapatid sa dakong ito. Pagpalamig sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, gawa ng kaaway. We give it to cast out in the mighty of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo at sa kapahintulutan ng ating pong beloved preacher, ako bumabati sa magandang hapon sa ating po mga minamahal na mga bisita, may sa ating mga beloved viewers. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon, ang ating Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito yung pinangunahan po natin pong iginagalang at binimal evangelista, ating Balud Evangelist Wilde Estrada Almeida. At tunay nga po mga minama, saan man kayo naroroon ngayon, saan nyo napapakinggan ang banal na gawa ito, magpatuloy lamang pa kayo at tiyak kayo po'y lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. And of course, we cherish and remember the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. Ganun po sa ating pong beloved son Pastor Lina Comona Almeida. And blessed afternoon po sa ating pong beloved workers, ating beloved elders, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang buong Jesus Miracle Crusade International Ministry ngayon ay talagang nagdiriwang ng kaarawan ng ating mahal na pastor, ating beloved evangelist Wilde Estrada Almeida. Amen. Praise the Lord. At ganun po sa ating pong sa kanyang kaisa-isang anak na lalaki, ating beloved Minister Willie James Almeida, at atin din po siyang silang babatihin ng happy birthday. At yan po mga minamali talagang pagbati mula sa ating pong mga kapatid dito sa San Carlos City, ating mga beloved workers, ating beloved ordained preacher, of course, sa lahat po ng ating pong mga kapatiran dito sa buong San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kunin na po natin ang ating pong mga Biblia at ating basahin ang ating pong unang talata dito sa Aklat ng Kawikaan, from the book of Proverbs chapter 19 verse 21, and then isunod ang Aklat ng Jeremiah chapter 29 verse 11. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 19, ang bersikulo po ay 21, ganito po sinasabi, maraming katha sa puso ng tao, ngunit ang payo ng Panginoon ay siyang tatayo. Amen. Aklat po ng Jeremiah o Jeremias sa Kabanata 29, talata po ay 11. Sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan,
upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat nagising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin mo ng pamagatan ang ating pag-aaral ng trusting the process. Alam po niyo mga minamahal, ang bawat kalooban ng Diyos ay hindi lang dumarating yan overnight. Amen. Amen. Hindi lang dumarating yan, naisip ngayon, tapos mamaya darating. Hindi ganon mga minamahal. Meron tayong tinatawag na process. Dinadaanan ang proseso, parang sardines, mga minamahal. Bago naging sardinas yan, may prosesong pinagdaanan. Amen? Niluluto muna, and then kinakan, tapos binibigyan ng labeling, and then ipinapak sa karton, and then ikinakarga papunta sa mga stores, atin na kung saan doon natin nabibili, at yun ay ating inihahain at kinakain natin. This is the process. Long process. Amen. Ganon din po mga minamahal ang mga plano ng Diyos sa ating po mga buhay. Sabi ng Jeremiah chapter 29 verse 11, mga minamahal, may plano ang Diyos. I have plans for you that is to prosper you and not to harm you. Sabi ng mahal na Panginoon. Lahat ng naniniwalang may plano ang Diyos sa Kanya, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Bawat isa sa atin, mga minamahal, mayroon tayong tinatawag na nakatagdang takbuhin. Amen. God placed a race for each and every one of us. And yan ang sinasabi ng itabi na natin, sabi ng Hebrew, itabi na natin anumang bigatin, anumang pasanin na nagiging dahilan upang hindi natin matakbo ang inihanda na takbuhin sa atin ng ating mahal na Panginoon. Because at the end of that race, mga minamahal, nandoon yung tinatawag na plano ng Diyos sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang masama, mga minamahal, habang tumatagal, merong mga nababasa ang Kristiyano, merong naririnig, nagkakaroon ng sariling pangarap sa buhay. Amen? At yan ang dahilan, mga minamahal, unti-unti tayong nawawala doon sa plano ng Diyos. Meron tayong gusto, pero may ibang plano ng Diyos. Amen. At kaya ng dahilan kung bakit nagkikipag-struggle ang Kristiyano. Sometimes, mahal na Panginoon, ayoko niyan, gusto ko ito. Amen. Pero sabi ng ating nabasang unang talata, Proverbs 19 verse 21, no matter what we do, kung tayo ay pinili ng Diyos, lahat ng pinili ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Kung ikaw ay pinili ng Diyos, whether you like it or not, ang kalooban ng Diyos ang siyang masusunod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sometimes tayo magtataka, paano ko gagawin? Ito bang pag-iyak ko ngayon? Ito bang problema ko ngayon? Ito bang aking kinakaharap na mga suliranin? Karamdaman na aking tinataglay? Ang mga anak ko nagkakaproblema? May raming takot sa aking puso. Is this the part of the plans of God? Ito ba'y plano ng Diyos sa akin? Bakit wala man lang akong pamasahe papunta sa banal na gawain? Amen. Bakit ako pinagtatawanan ng aking mga kaibigan? Bakit nawawala ang aking trabaho? Bakit hindi ako makapaghanap buhay ng maganda? Ang dami nating bakit, mga minamahal. Natatanong natin sa ating sarili, ito ba ay parte ng plano ng Diyos sa aking buhay? I tell you, my beloved brethren, napakahalaga ng sinabi ng Jeremiah chapter 29 verse 11. Sabi ng Biblia, I have plans for you, and this plan is to prosper you and not to harm you. Ibig sabihin, mga minamahal, ang plano ng Diyos na ibinigay sa bawat kanyang mga anak, hindi ito makakasama sa iyo. Ito'y makakabuti sa iyo. This is the best plan na parang inihanda sa iyo ng ating mahal na Panginoon para iyong maganap, matugunan ang lahat ng pangangailangan ng isang pinagpalang anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Meaning to say, mga minamahal, the current situation or status that you have does not define our future. Yung kung anong kinaroonan mo ngayon na kinasasaglag ang mga problema, that does not define what will be you pag dumating ang mahal na Panginoon.
Kung ikaw ay mahirap ngayon, hindi ibig sabihin pagdating ng mahal na Panginoon, that plan that prepared for you, ay yan pa rin ang itsura mo. Meaning to say, the current situation, huwag kang malungkot yan dahil temporaryo lang yan. Ang pangako ng Diyos noon na ipangako niya, mga minamahal, plano niya sa iyo at sa akin, surely, this will not harm us. Hindi ito magkakasakit sa iyo. Hindi ito magbubulid sa iyo sa isang kapahamakan, kundi ito'y magbibigay sa iyo ng magandang buhay ayon sa plano ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang tanong, knowing that God has a plan for you and that this is not to harm you but to prosper you, will you trust the process? Pagtitiwalaan mo ba ang proseso ng Diyos para ikaw ay makarating sa Kanyang ipinangako sa iyo? Sometimes, mga minamahal, pinangungunahan natin ang kalooban ng Diyos. We decide based on what we see. Mahal na Panginoon, ito maganda oh. Kailangan kong gawin ito dahil ang ganda ng daan. Pero if God is your driver, if God is the driver of your life, siya mismo ang nakakaalam kung anong patutunguhan yan. Kaya sinasabi ng ating mahal na Panginoon, dito ka. Huwag kang pumunta dyan. Maganda nga sa una, pero mapapahamak ka dyan. Pero dito ang the best na daan. Ang tanong, pagtitiwalaan mo ba ang plano ng Diyos sa iyong buhay? Kadalasan, kaya tayo umiiyak, kaya tayo sumasama ang loob, dahil hindi natin pinagtitiwalaan ang pangako ng Diyos. Hindi natin pinagtitiwalaan ang plano ng Diyos sa ating buhay. Amen. Mas gusto nating sundin yung atin. Ang tagal naman kasi ng Diyos tumugon eh. Ito problema ko na to. Ano, maghihintay pa ba ako? Unahin ko na. Puntang ko na si Bombay. Uutang na lang ako. At kapag ikaw ay napahamak, nalubog ka sa utang sa kakaiiyak-iyak, sasabihin mo, bakit mo ko pinabayaan, mahal na Panginoon? Take note, when you decide your own plan, hindi mo sinangguni sa Diyos. Pero bakit nung ikaw ay napahamak, ang sinisisi mo ang ating mahal na Panginoon? Amen? Amen? Ang sabi ng Biblia, in everything that you do, acknowledge Him. Seek His guidance. Para na sa ganun, hindi ka magkamali. Pero pag dumating ang mga bagay na gusto mong gawin, ang mga bagay na sarili mong desisyon, nakakalimutan natin, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, ay tumawag sa Diyos. Magtanong sa Diyos. Amen? But if we believe, kapag naniniwala tayo, mga minamahal, na ang pangako ng Diyos, ang plano ng Diyos sa atin, ay makakabuti sa atin, dapat, mga minamahal, pagtitiwalaan natin ang Kanyang mga pangako sa ating buhay. Lahat ng nagtitiwala na magandang pangako ng Diyos para sa atin, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kapag nagtitiwala ka sa pangako ng Diyos, sa plano ng Diyos, your plan doesn't matter anymore. Yung sarili mong plano, hindi na yan ang masusunod. Magtitiwala ka kung ano ang kalooban ng Diyos. Take note, during the process, mga minamahal, asahan mo na ang mahal na Panginoon ay hindi kanya pababayaan. Amen? May kasabihan tayo, mga minamahal, God never said that the process is painless. Hindi kailanman sinabi ng Diyos na habang ikaw ay tinuturuan niya, minumold ka niya, papunta sa kanyang pangako, hindi ka masasaktan. Hindi ka sasama ng loob. Hindi ka luluha. Dahil that's the process. Kung kinakailangan, sabi ko nga sa ating mga beloved elders minsan, bakit kaya kailangan pa ng mga Israelita dalhin sa ilang? Pwede naman niyang dalhin diretsyo doon sa promised land, sa Kanaan. Pero bakit kinakailangan nilang malamigan sa ilang? Pag umaga, mainit ang araw. Pag gabi, nandun na ang mga mababangis na hayop. They're in danger. Bakit sila kailangan pa makadama ng takot kapag sila tinutugis ng mga sundalo ni Paraon? Bakit, mga minamahal? Because that
is what the process is. Ganon dapat ang proseso na kinakailangan tayong turuan ng Diyos para tayong magtiwala sa Kanya. Sa palagay ba natin, mga minamahal, kung hindi nagtiwala at nanampalataya ang mga tao, mga Israelita, sa mahal na Panginoon, makakatawid kaya sila sa dagat na mapula? Amen? Yung unang tao na mga minamahal na nagsawsaw ng kanyang paa doon sa tubig, sa dagat, tingnan nyo na lang kung grabing pananampalataya meron ng taong yun. At yung mga susunod, mga minamahal, ang sabi ng talata, lahat ng dumaan sa dagat na mapula, mga minamahal, sila'y naglakad sa tuyong lupa sa gitna ng dagat. Grabe, mga minamahal. Amen? And that's because natuto sila sa proseso ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Genesis chapter 12 verses 1 up to 3. Kindly. Lahat muna ng hindi inaantok pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kindly, aklat ng Genesis chapter 12 verses 1 up to 3. Dito po sa aklat po ng Genesis, Kabanatay 12, talatay 1 hanggang 3, sinabi nga ng Panginoon kay Abram, umalis ka sa iyong lupain at sa iyong mga kamag-anak at sa bahay ng iyong ama na ikaw ay pasalupaing ituturo ko sa iyo. At gagawin kitang isang malaking bansa. Ikaw ay aking pagpapalain at padadakilain ko ang iyong pangalan. At ikaw ay maging isang kapalaran. At pagpapalain ko ang mga magpapala sa iyo, at susumpain ko ang mga susumpa sa iyo, at pagpapalain sa iyo ang lahat ng angkan sa lupa. Amen. See, ano ang plano ng Diyos kay Mang Abraham? He will become the father of all nations. Sa kanyang lahi manggagaling ang kasindami ng bituin, kasindami ng buhangin na lahi, mga minamahal. That's the plan ng mahal na Panginoon. Pero tinan yung ginawa ng mahal na Panginoon para lang madumaan siya sa proseso. Kinakailangan niyang iwanan ang kanyang pamilya. Kinakailangan iwanan niya ang kanyang comfort zone. Kinakailangan iwanan niya ang kanyang mga kaibigan. Kinakailangan iwanan niya kung anong mga bagay na makapagpapasaya sa kanya para siya sumunod sa kalooban ng Diyos. Pumunta sa isang place na hindi niya alam. Place na kung saan maaring siya mapahamak. Pero dahil sa pagtitiwala sa mahal na Panginoon, sumunod si Amang Abraham. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So ibig sabihin, mga minamahal, hindi natin pwedeng sabihin, bakit kailangan ko pang dumaan sa proseso? Kung talagang pinangako ng Diyos na ako'y pagpapalain, siksik, liglig at umaapaw, bakit hindi na ibigay sa akin ng minsanan? Nakita niyo, bakit meron tayong mga kapatid na pinagpala pero nawala? Dahil hindi sila dumaan sa proseso. Amen? Ang aga nilang pinagdaanan at tinanggap ang pagpapala, hindi sila na-prepare ang kanilang sarili. Yan ang dahilan kung bakit nung sila'y akitin ng kayamanan ng mundong ito, iniwanan nila ang mahal na Panginoon. Iniwanan nila ang Diyos na nagpala. Sila'y nagumon doon sa pagpapala na natanggap. Kaya dati-rati mainit magpatotoo. Dati-rati dalo ng dalo. Dati-rati mainit maglingkod. Ngayon wala na. Bakit? Dahil hindi dumaan sa tamang proseso. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito, mga minamahal, nasusubukan mo pa rin, ni pagkain wala ka, ngunit kapag ikaw ay nagpuri, may ginagamit ang Diyos para mag-provide sa iyo, pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Amen? Kung nasusubukan mo sa oras na ito, may karamdaman ka. Amen? Wala kang pera, pero kapag ikaw ay nagpuri, nilay hands ka, gumagaling ka, pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Bakit? Diyos ang kasama mo, tumutugon sa lahat ng panalangin mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Joseph, si Jose, ang plano sa kanya, dahil kanyang napanaginipan, isang araw magkakaroon ng grabing tagtuyot. Magugutom lahat ng mga tao. Amen? Pero isang bagay, mga minamahal, paano mabubuhay ang kanyang pamilya? Gagamitin siya ng ating mahal na Panginoon para yung kanyang pamilya hindi magutom. Ang problema, that is
so many years coming, mula nung pagkabata ni Joseph, mga minamahal, nagkaroon na, nakitaan na ng mga minamahal na siya'y paborito ng kanyang tatay na si Jacob. Amen? Amen. Basahin muna natin mga minamahal, Genesis chapter 37, verses 3 up to 8. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Genesis, ang kabanata po ay 37 at ang talata po ay 3 hanggang 8. Ito pong sinasabi, minamahal nga ni Israel si Jose nang higit kaysa lahat niyang anak, sapagkat siya ang anak ng kanyang katandaan at siya'y iginawa ng isang tunika na may sari-saring kulay. At nakita ng kanyang mga kapatid na siya'y minamahal ng kanilang ama nang higit sa lahat niyang kapatid. At siya'y kinaputan at hindi nila mapagsalitaan siya ng payapa. At nanaginip si Jose ng isang panaginip at isinaysay sa kanyang mga kapatid. At lalo pa nilang kinaputan siya. Sa 6, at sinabi niya sa kanila, pakinggan ninyo, ipinamamanghik ko sa inyo itong panaginip na aking napanaginip. Sapagkat narito, tayo'y nagtatali ng mga bigkis ng trigo sa bukid, at narito na tumindig ang aking bigkis at tumuwid din naman, at narito ang inyong mga bigkis ay napasa palibot at yumukod sa aking bigkis. Sa 8, at sa kanya sinabi ng kanyang mga kapatid, maghahari ka ba sa amin o papanginoon ka sa amin? At lalo pa siyang kinaputan nila dahil sa kanyang mga panaginip at sa kanyang mga salita. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Si Joseph, mga minamahal, nung bata pa, nakitaan na ng kanyang mga kapatid na siya po'y paborito. Dahil siyempre, youngest. Amen? Amen. At yan, mga minamahal, ang ginawa ng mga tinahiyan siya ng magandang damit, iba't ibang kulay. Amen? Tawag nila tunika. Amen? At siyempre, kuminsan, siyempre, bata lang si David, hindi sayo-sayo, yabang-yabang ng konti. Akala niya, it's nothing sa kanyang mga kapatid. Pero hindi niya alam, mga minamahal, napapansin na ng kanyang mga kapatid at unti-unti siyang kinapuutan ng kanyang mga kapatid. Amen? Walang ginagawang masama si Joseph. Ang ginagawa lang niya, normal lang. Natuwa siya dahil binigyan siya ng kanyang tatay ng isang damit na maganda. Plus na naginip pa. Sabi na naginip siya, mga minamahal, na lahat nag-bounce sa kanya. Nung kinuwento niya, mga minamahal, kaya tawag sa kanya Joseph. Sabi Joseph the Dreamer. Pero sabi na nabasa ko minsan, sabi Joseph the Dream Teller. Amen? Kapag sabi ng panaginip, mga minamahal. At yan, mga minamahal, nung siya po, mga minamahal, ay talagang nanaginip, sinabi niya, luluhod kayo. Sa palagay mo, kami lahat luluhod sa iyo, kami ang panganay. Ginano ng kanyang mga kapatid, mga minamahal. Simula noon, mga minamahal, siya na po ay talagang pinag-initan ng kanyang mga kapatid. At yan ang dahilan kung bakit siya po, mga minamahal, ay kinakailangang ipagbili ng kanyang mga kapatid sa mga merchants. Walang ginagawang masama, pero bakit kailangan niyang pagdaanan ang ibenta sa mga businessman, merchants? Amen? At doon, mga minamahal, nung siya na ibenta, mga minamahal, siya po'y na-imprison. Siya nakulong. Wala siyang pinatay. Amen? Pero siya nakulong, mga minamahal. At pagdating sa kulungan, mga minamahal, may nakilala siyang dalawa, the butler and the baker. At sila'y nanaginip, mga minamahal. Sinabi pa rin niya ang ibig sabihin noon, mga minamahal. At yun ang dahilan, mga minamahal, kung bakit siya ay nakalaya at siya itinaas ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ako'y naniniwala, mga minamahal, yung pagiging paborito siya ni Israel or ni Jacob. Si Jacob, mga minamahal, nung siya pinagpalaman ng Panginoon, ginawang Israel ang kanyang pangalan. Pero si Israel at saka si Jacob, isa lang yan. Amen? Nung siya, mga minamahal, ay talagang kinagiliwan ng kanyang ama. Even the feeling of his father is part of the process para matupad ang plano ng Diyos sa kanya.
na isang araw, siya ang tutulong para hindi magutom ang kanyang pamilya. Even the time na sila mga minamahal ay danasin ng galit ng kanyang mga kapatid is part of the process. Even the time na siya po'y ipinagbili is still part of the process. Natatakot siya sa loob ng balon. Nandun mga minamahal, hindi niya alam bakit ipinagbibili siya ng kanyang mga kapatid. Iniiwanan siya. Mahal na mahal niya ang kanyang mga kapatid, pero siya iniiwanan at pinagbibili. Umiiyak si Joseph. Pero hindi niya alam that time, that is the part of the process. Amen? Nung siya nakulong, nagtanong siya, bakit kailangan ko makulong? Hindi alam ni Joseph na yan ay parte ng process na mahal na Panginoon para sa kanyang grand plan para sa kanya. At nung siya nakalaya, mga minamahal, at ginawang mataas na posisyon ni Potiphar, mga minamahal, doon niya nakita, ang Diyos ay mabuti sa aking buhay. Amen? Amen? Ganon din tayo, mga minamahal. Nung ako'y nakakilala sa ating mahal na Panginoon, hindi ko alam bakit kailangan kong magkaroon ng karamdaman. Ako'y mataas sa pinag-aralan, sabi ko, inhinyero ako. Alam ko na lahat ng bagay, pero nung ako'y nagkaroon ng karamdaman, bakit parang walang silbi ng pagiging inhinyero ko, mga minamahal? At lahat, pati pag-waiter, pati pag-janitor, pinapasok ko, walang tumatanggap sa akin. Amen? At pagdating mga minamahal, nung ako na talagang walang-wala na, baon na sa utang mga minamahal, doon ko nalaman mga minamahal, naglakad-lakad na lang ako, doon wala akong magawa. Doon sa may LRT. Amen? Pagdating ko sa may Luneta, nakita ko yung mga tao marami, nagtataas ng kamay na ganyan. Amen? Sinundan ko, malaki, mamamatay man ako, sige lang. Sinundan ko, pagdating ko doon sa may Kalabaw, nakita ko, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Jesus saves. Jesus heals. That time, hindi na ako maniwala, mga minamahal. Amen? That is part of the process. Hindi ko alam na proseso yon. Amen? Pero nung ipinangaral ang pagbibigay, ipinangaral patungkol sa ikasampung bahagi tandog, ipinangaral ang buong katotohanan nung maramdaman kong banal na presensya ng Diyos. Nung una nahihiya ako, natignan ako ng maraming tao na umiiyak. Hindi ko alam pala, yun ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Amen! Amen! That time, mga minamahal, grabe! Hindi ko na alam kung paano gagawin ko dahil grabing problema. Sabi ko, sige lang. But at an instant, ang Diyos mismo nagbigay ng solusyon sa aking problema. Yung aking utang na 50,000, wala akong trabaho, gumamit ng tao para magbigay sa akin ng pera, mabayaran ko ang aking utang. Sino ang magbibigay ng 50,000 sa taong hindi niya kilala kung hindi totoo ang ating mahal na Panginoon? Amen? Noon hindi ko alam lahat yun, mga minamahal. Pagdating ko, umuwi na ako dito, mga minamahal. Sabi ko, 1 week pa lang, sabi ko, ay kailangan kong umuwi ako sa Kwan. Umuwi ako sa Manila. Bakit? Kailangan kong dumalo doon sa Jesus Miracle Crusade. Alam po niyo mga minamahal, sabi ng tatay ko, na naman! Sabi ng tatay ko, hindi ka na nagsawa. Kandaluko-luko ng buhay mo dyan sa Manila. Amen? Sabi ko, hindi, punta lang ako, balik ako kagad. Sabi niya, hindi mo na kailangan pumunta doon, punta ka lang dyan sa bayan, maraming mga daan, maiingay din, nandyan. Sabi ko, pinuntang ko mga minamahal sa may Bonifacio, nakita ko, Jesus Miracle Crusade, San Carlos City Outreach. Meron palang Jesus Miracle Crusade. Amen? At doon mga minagdalo na lang kami ng dalo. Sige. At grabing pinagdaanan ko. That time, even my mother, yung nanay ko, itinakwil ako. Sabi niya, nung inyero ka, katoliko ka. Bakit nung ikaw ay naging, kung ano nangyari sa'yo, bakit iiwanan mong pagkakatoliko? Amen? Huwag masaktan ang ating mga minahal kapatid. Pero ito'y katotohanan na nangyari. Sabi ko sa kanya, Nay, yung karamdaman ko, di ko na nararamdaman ngayon. Yung utang ko, di mo ko tinulungan. Pero nabayaran ko, gumamit ang Diyos nung natutunan ko ang aral ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pag ikaw ay sumama sa akin, pagpapalain ka rin ng Diyos. Amen? Sabi na ako, hindi pwede. Wala kang karapatan dito sa bahay na ito. Sa totoo lang, that time, gusto kong manggulo. I know my right. Hindi ako pinanganak kahapon. I'm a learned person. Alam ko ang right ko dun sa mga ari-arian ng tatay at nanay ko. Pero hindi ko kailangan ipakita yun. Sabi ko,
kailangan kong ipakitang binago na ako ng ating mahal na Panginoon. Amen! Kaya doon mga minamahal, pagdating dyan mga minamahal, dyan sa may kawayan dyan, tumitigil ako dyan. Dyan ako sumisigaw. Sabi ko, grabe! Umiiyak ko ng todo. Sabi ko, mahal na Panginoon, bakit kailangan pagdaanan ko to? Dahil para bang wala akong karapatan sa aking pamilya. Kapag ako magmamano, igaganon nila ang aking kamay. Pero kailangan ko pa rin ngumiti dahil binago ako ng ating mahal na Panginoon. Amen? Pagdating sa banal na gawain, nagsusumbong ako sa Diyos. Sabi ko, mahal na Panginoon, nasaktan ako. Grabing nararamdaman ko. Pero kapag naramdaman ko banal na presensya ng Diyos, grabing pagdama. Nawawala ang sakirot ng aking nararamdaman. Pag-uwi ko sa bahay, punong-puno ng pag-ibig. Walang pagkapo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag binago ka ng Diyos, hindi mo alam na yun pala proseso. Ang yung pinagdadaanan, ang amin lang, pagtiwalaan lang ang pangako ng Diyos. Kapag hindi ka bumitaw, si Potiphar mga that time, nung itinaas na si Jose, even the time, mga minamahal, na yung crush siya nung asawa ni Potiphar, is still part of the process ng mahal na Panginoon. Nung siya po, mga minamahal, ay talagang nagkaroon ng pag-ibig na grabe mula sa kanyang o pinagkatiwala siya ni Potiphar, is still part of the process. Isang araw, nagkaroon na nga ng tagtuyot. Amen? Pumunta, siya na nandun na gobernador. Dumating ang kanyang mga kapatid. Humihingi ng pagkain. Nung una, hindi pa siya nakilala. Dahil matagal, bata pa siya nung siya bibininta. Pero si Jose, kilala niya yung kanyang mga kapatid. Amen? Sinigurado niyang mabalik. Makita niya lahat. Ang kapatid, yung kanilang bunso, si Benjamin, mga minamahal. Nung dumating, mga minamahal, sinabi niya, tataka sila dahil binigyan, akala nila pupugutan sila ng ulo. Dahil nagbigay pa ng yung golden na cup, mga minamahal. Amen? Pero ano nangyari, mga minamahal? Ginawa lang yun yung para sabi niya na ako ang iyong kapatid na si Jose. Hindi niya sinabing, ako ang iyong kapatid na isinanla ninyo sa mga merchants. Hindi niya sinabing, ako ang iyong kapatid na pinag-inggitan ninyo at kinalaban ninyo. Hindi ganoon ang sinabi ni Jose. Ang sinabi niya, ako si Jose na inyong kapatid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng mga bagay na nangyayari sa ating buhay, orchestrated, are part of the process just to prepare us para ihanda tayo sa grabing plano ng ating mahal na Panginoon. Muli kung tatanungin, do you still trust the process of God? Patuloy mo pa bang pagtitiwalaan ang proseso na ginagawa ng mahal na Panginoon? Every situation that we are in, lahat ng bagay ng ating kinaroroonan, mga minamahal, these are the process prepared for us. Kung hindi mo napagdaanan na mamatay-matay ka na, pero nagtiwala ka, hinimalang ka naman na Panginoon, mahirap ka magsabi kapag ikaw na ang sitwasyon na yan. Amen? Madaling masabing, I trust you, Lord. Pero kapag hindi mo nasubukan na ikaw ay pinapahiya dahil wala ka ng pag-asa, the only course na meron ka ay ang mahal na Panginoon. Pag hindi ka pa umabot doon, mababaw pa ang pundasyon na meron ka. Pero kapag ikaw ay talagang walang-wala ka ng pag-asa, mababaliw ka na, ang ilan magpapakamatay na. Pero when you come to know God, matiwala mo sa ating mahal na Panginoon, doon mo nagkaroon ng turn, 360 turn ang buhay mo. And then that comes the foundation na sinasabi ng mahal na Panginoon. Inihanda ka ng Diyos sa grabing pagpapala na ipinangako sa iyo ng ating mahal na Panginoon. The process require faith. Ang proseso kinakailangan ang pagtitiwala, pananampalataya sa mahal na Panginoon. Pero tandaan niyo mga minamahal, the sweetest part of every promise is the time when it will come to pass. Excited na matanggap na. Di ba?
Kaya naman tayo talagang atat na talagang grabe nag-striving so much because gusto natin mga minamahal na matanggap yung pangako ng Diyos. Amen. Kaya nga mga minamahal, si Abraham, 100 years. Si Sarah, 90 years, mag-asawa. Pinangakuan sila, magkakaroon kayo ng anak. They still waited ng 50, grabe. Matagal mga minamahal. They waited for 25 years. Habang tumatagal, siyempre tumatanda. Amen? Paano? Wala nang pag-asa to. Paano yung pangako ng Diyos na sa aking anak magsisimula ang lahi? Pero si Abraham, hindi kailanman bumitaw sa pangako ng ating mahal na Panginoon. Sometimes dumarating na siya po mga minamahal ay talagang naharap sa pagsubok at nanghihina ang kanyang pananampalataya. Pero bagamat nanghihina, pinipilit tumayo, kumakapit sa mahal na Panginoon dahil alam niyang ang nangako sa kanya ay Diyos at hindi tao. Amen. Amen. Kung nangako sa atin mga minamahal ay tao, kalimutan mo na yan. Pero ang nangako sa atin ay hindi tao mga minamahal. Siya ay kaisa-isang Diyos. Siya ay Diyos na nagmahal sa atin maski na hindi tayo dapat ibigin dahil sa napakasama natin. Pero nagawa niyang iunat ang kanyang kamay. Yun ang Diyos na nangako. Huwag na huwag mong bibitawan yan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. When David was anointed, from the time na anointed at siya'y na-appoint, magkaiba yun mga minamahal. Nung bata pa siya, binigyan siya ng anointment. Amen? Sinabi ng propeta, dali mo lahat ng anak mo dito. Lahat ng mga mighty, mga kon. Wala. Hindi yan. Yung bata na pastol, bata lang siya noon. Sabi nila pag ito'y anoint. Bata pa siya noon. Amen? After 15 years, mga minamahal, more or less, 15 years, sabi ng Biblia, doon lang siya na-appoint as the king. Tingnan niyo mga minamahal. And between that, there are chances na pwede na siya maging king. Sa totoo lang, umabot siya mga minamahal na nung si Haring Saul, mga minamahal nagkakasakit, ay talagang mababali sarili. Tinatawagan nila si David, tutugtugan lang niya mga minamahal. At pag tinugtugan niya, nawawala yung masamang espiritu kay David, ay kay Saul, mga minamahal. So, kung talagang gusto niya, pwede naman niya patayin eh. Pero hindi ginawa ni David. Hinintay niya ang proseso ng mahal na Panginoon. Amen? There was a time na talagang tinutugis na siya ni Saul, mga minamahal. Pero pilit na tumatakbo si David. Ayaw niyang kalabanin face to face. Bakit? Nandun ang kanyang paggalang sa inanoint ng mahal na Panginoon. Amen? So sabi niya, ginawa niya mga minamahal, natutulog si Saul, nalapitan niya, ginupitan niya ng damit yung damit niya, tapos ipakita niya. Sa totoo lang, wala akong kalaban, wala akong masama na loob sa iyo. Dahil kung mayroon, matagal ka na namatay. Tinan mo yung damit mo, kinuhanan kita ng damit, hindi mo alam. So in short, pwede siyang patayin, pero hindi ginawa ni David. Bakit? Dapat daw ang mga anak ng Diyos nagtitiwala sa proseso ng mahal na Panginoon. Anong ibig sabihin yan, kapatid? Kung sa oras na ito'y nasa ilalim ka ng proses, tinuturuan ka para magtiwala, tinuturuan ka para mawalan ka ng takot sa mga pagharap ng buhay, hindi mo kailangan madaliin ang panahon. Kailangan mo lang magtiwala sa proseso ng Diyos. Amen? Huwag kang matatakot mga minamahal na, tinan niyo mga minamahal, huwag kang matatakot na ikaw ay mag-isa lang dyan na lumalakad dyan. Sapagkat sa bawat araw, ang sabi ng Biblia mga minamahal, hindi tayo iniiwanan, hindi tayo pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Isaiah chapter 52 verses 8, italon sa 11 up to 12. Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. Isaiah 52 verses 8, tapos italon sa 11 up to 12. Aklat ng Isaiah sa Kabanata 52, talatay 8, talon sa 11 hanggang 12. Ang tinig ng iyong mga bantay, sila'y naglalakas ng tinig na magkakasamang nagsisiawit, sapagkat sila'y makakakita ng mukhaan pagka ang Panginoon ay bumalik sa Sion,
sa 11, kayo'y magsiyaon, kayo'y magsiyaon, kayo'y magsialis doon. Huwag kayong magsihipo ng maruming bagay. Kayo'y magsilabas sa gitna niya. Kayo'y mangagpakalinis. Kayong nangagdadala ng mga sisidlan ng Panginoon. Sapagkat kayo'y hindi magsisilabas na nagmamadali o magsisilabas man kayo na lakas, na takas. Sapagkat ang Panginoon ay magpapauna sa inyo at ang Diyos ng Israel ay magiging inyong bantay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat na nakaunawa yan, sumigaw ng praise the Lord. At sabi diyan, sapagkat kayo'y ang tinig ng inyong bantay. Sabi diyan, sila'y naglalakas ng tinig na magkasama magsiawit sapagkat sila'y nakakita ng mukhaan pagka ang Panginoon ay bumalik sa Sion. Next. Ang sabi diyan, kaya magsiyaon kayo, magsilis doon, huwag kayo magsihipo ng anumang maruming bagay. Kayo'y magsilabas sa gitna niya. Grabe. Ha? Kayo'y magpakalinis. Kayo'y magdala ng mga sidlan ng Panginoon. Next. Sapagkat kayo hindi magsisilabas na nagmamadali. Hindi, diba sabi na, daig ang maagap, ang masipag. Hindi totoo yan sa taong nagtitiwala sa Diyos. Sapagkat kapag ibinangako na yan sa iyo ng ating mahal na Panginoon, ano man ang hahadlang dyan, hadlangan ka man ng kanyon, hadlangan ka man ng bagyo, hadlangan ka ng sino man. Nakita niyo mga minamahal, mayroong mga nagpapatotoo, ang baba nila qualification compared to that what they are applying for. Pero sa dami ng mga kalaban nila, mas matataas. Pero bakit silang pinipili? Dahil ipinangako na ng mahal na Panginoon. Ano mang humadlang sa pangako ng Diyos, mawawala lahat yan. Hindi mo kailangan magmadali. Hindi mo kailangan parang nagtatakas ka. Dahil nakaprepare lahat yan. Inihanda ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. You might say, you have faith. Lahat na nagtitiwala sa mahal na Panginoon. Lahat may pananampalataya, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang tanong, how faithful is your faith? Gaano magiging tapat ang iyong pananampalataya? Na maski na anong grabing pagsubok, hindi dapat bibitawan ang pananampalataya na yan. Ang ilan, kapag dumating sa pagsubok, ayoko na, mahal na Panginoon, baba na lang ako. Ayoko nang tumugtog, ayoko nang maging mangawit mo, ayoko nang maging manggagawa mo. Grabe, wala akong pera dito. Amen? Bumibitaw tayo, mga minamahal. Kaya sabi niyan, you might have faith, but how faithful is your faith? Yun ang pinag-uusapan, mga minamahal. Babano ba maging tapat ang pananampalataya na meron ka? Na maski na anong unos na darating sa iyo, hindi mo ito basta-basta bibitawan. Amen? Amen. Ang ilan, di na nga makapalakpak eh. Kanina, grabing pagkilos ng banal na presensya. Ang ilan, maaring hindi nakadama ng banal na presensya. Dahil puno ng problema ang utak, malayo ang pag-iisip. Wala na yung kainitan na dating paglilingkod na ginagawa. Dati-rati mga minamahal, 1, 2, 3 awitin, nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos. Pero habang tumatagal, inaantok nga yung ilan sa atin ngayon eh. Bakit? Because yung fire ng pag-ibig natin sa mahal na Panginoon unti-unting nawawala. Habang nandyan pa yan, kapatid, mas kinagaano kaliit ang pananampalataya na yan. Huwag mong hayaan na tuluyang mawala sa iyo yan. Pagningasin mo yan. Gawin mo ang dati mong ginagawa. Kung kinakailangan mag-fasting ka, kung kinakailangan pag-initin mo ang paglilingkod mo, paggamit ka sa mahal na Panginoon, use yourself as part of the ministry para mapayabong ang kanyang banal na presensya sa ating mga kababayan, maramdaman nila na ang totoo ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kung titignan niyo yung salita ng Diyos, ipangako mo, ituro mo sa iyong mga anak ang mga salitang nalaman mo. Kung kinakailangan sa iyong pagtulog, ilagay mo sa bubong ang salita ng Diyos. Sa iyong paglakad, sa dingding, sa pintuan, isulat mo doon ang mga bersikulo ng salita ng Diyos.
Kapag kayo'y naglalakad, ikwento mo ang kabutihan ng Diyos. Kung kayo'y kumakain, pag-usapan ninyo kung paano tayo pinag-ingatan ng Diyos. Kanino ibinigay yan? Hindi yan ibinigay sa teacher. Hindi yan ibinigay sa pangulo. Hindi yan ibinigay sa kung sino mang ma-influencer. Ibinigay yan sa mga magulang. Tell your children. So tayo, bawat isa, binigyan tayo ng pagkakataon na huwag hayaang mawala ang ningas na yan. Protect our children. Siguraduhin natin mga minamahal na nandoon parati ang paglilingkod nila at takot sa mahal na Panginoon. Dahil kung mawala yan mga minamahal, unang-una sa atin mismo mawala, paano ang iaasahan mo sa iyong mga anak? Amen? So tayo mga parents, tayo mga magulang, kaya dapat talaga, we really have to work hard. Kaya ipagtrabaho ninyo ang inyong mga kaligtasan, sabi ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Last 4 verses, Psalms 138 verse 8. Kindly. Aklat ng Awit, Kabanatay 138, talatay 8. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Awit, Kapitulo 138, ang talata po ay 8, ganito po nasasabi, pasasakdalin ng Panginoon ang tungkol sa akin, ang iyong kagandahang loob, o Panginoon, ay magpakailanman. Huwag mong pabayaan ang mga gawa ng iyong sariling mga kamay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Anong sinabi niyan mga minamahal? Sa English mga minamahal, the Lord will perfect that which concerneth me. Yung plano niya mga minamahal patungkol sa iyo, ipiperpekto yan ng mahal na Panginoon. Amen? Sisiguraduhin niya mga minamahal na kapag dumating ka doon sa plano ng Diyos, you are a perfect, fitted for that promise. Ang kailangan mo lang, sabi diyan, habang ikaw ay naglalakbay at piniperpekto ng Diyos, meron ka mga detractors, meron mga taong gugulo sa iyo, may mga taong mampanlulupaypayin ang iyong pananampalataya. Sabi ng Biblia, ating basahin mga minamahal, these are simple verses, Aklat ng Awit, Kabanatay 70, talatay 1 hanggang 2. Psalms 70, verse 1 up to 2. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito pa rin sa mga awit ni Haring David, ang kabanata po ay 70 at ang talata po ay 1 hanggang 2. Ito mong sinasabi, magmadali ka, O Diyos, na iligtas mo ako. Magmadali ka na tulungan mo ako, O Panginoon. Mga pahiya at mga lito sila na nagsisiusig ng aking kaluluwa. Mga patalikod sila at mga dala sa kasiraang puri. Silang nangaliligaya sa aking kapahamakan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maniwala tayo mga minamahal na mayroong mga taong talagang gustong-gustong ikaw ay mawala sa paglilingkod. Amen? Kaya gagawin nila lahat para ikaw ay manlupaypay. Gagawin nila lahat ang bagay para ikaw ay manghina. Matutuwa sila, isang araw mawawala na yung barong mo. Hindi ka na magbabaw, hindi ka na magpuputi. Amen. Dati-dati mainit ka, dala mo Biblia. Ngayon, hindi na, nakabulsa na lang. Unti-unti yan. At kapag nakikita ka nilang ganyan, sasabihin nila, pare, okay na tayo. Dahil gusto nilang ikaw ay bumagsak. Amen? Kaya ang sabi ng Biblia, mga minamahal, behold, sabi diyan, I make haste, O God, to deliver me. Make haste to help me. Para Panginoon, magmadali ka, tulungan mo ako. Yun daw dapat ang gawin natin kapag tayo dumaranas ng mga pagsubok at persecutions from our friends, family, lahat ng kakilala, o sino man tao, mga minamahal. Nagiging dahilan para ikaw ay manlupaypay. Ang tangi mong gawin, hindi makipag-away, hindi makipagbasag ulo, kundi dumalangin ka sa Diyos. Mahal na Panginoon, madaliin mo, tulungan mo ako. Unti-unti na ako nang hihina. Kailangan ko ng lakas na nanggagaling sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sabi nga kapag tayo po mga minamahal ay totoong umiibig sa Diyos. We trust our God. We have to trust the process. At sabi niyan, hindi tayo iniiwanan ng ating mahal na Panginoon. Last verse,
dito sa aklat ng Pilipos. Ang kabanata ay Ephesians chapter 1 verses 11 up to 12. Amen. Dito po sa aklat ng Epeso, sa kabanata ay Beloved instrumentalist, please. talata po ay 11 hanggang 12. Tayo rin naman sa Kanya ay ginawang mana na itinalaga na niya tayo ng una pa ayon sa pasya niyaong gumagawa ng lahat ng mga bagay ayon sa pasya ng Kanyang kalooban upang tayo'y maging kapurihan ng Kanyang kaluwalhatian. Tayong nagsiasa ng una kay Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pinili tayo ng Diyos. Even from the very foundation of the world. Sabi nga ng awitin, mga minamahal. Amen. And why God chose you and me? Hindi because tayo'y magaling, tayo'y may pinag-aralan, hindi dahil tayo'y may mayaman, tayo'y may sasabing asset. We are nothing. Pinili tayo ng Diyos dahil inibig tayo ng Diyos. Amen? So, no one can be brag. Wala kang anumang bagay may pagmalaki sa Diyos. Ang kailangan mo lang, mga minamahal, pagtiwalaan ang Kanyang plano sa iyo at sa akin. That one day, magkikita-kita tayo doon sa buhay na walang hanggan. Tayo natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. I love you, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. Minsan pa mga minamahal, I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing, hallelujah, of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will sing. We worship you, Lord. I love your voice. You have led me to the fire in the darkest night. You're close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I will sing the goodness of God. And all my life you have been faithful. We worship the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So good. Every breath that I am able, I will sing the goodness of God. And all my life you have
Alam ng Diyos ang nararamdaman ng bawat tao ngayon. Huwag mong sabihin hindi ka kilala ng Diyos. Huwag mong sabihin hindi alam ng Diyos na ikaw ay nanlulupaypay. Ikaw ay natatakot, ikaw ay nalulungkot, may problema ka, alam yan lahat ng Diyos. But I tell you, this is part of the process. Proseso lang lahat ng mga ito. And God promised na sa pagdaan mo sa mga proseso na yan, call unto me and I will answer thee. And I will show thee great and mighty things which thou knowest not. Ipinangako niya, tumawag ka lang sa Kanya, magpahinga tulong sa Kanya, mga minamahal. Huwag mo suluhin, kasama mo ang Diyos. See, in all my life, you have been faithful. In all my life, in every breath that I am able, I will sing the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life will I belong. Hallelujah. That I am able. Sana na pa mga minamahal, purihin natin ang Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath, hallelujah. Let us pray. Ipabot mo sa Diyos ang iyong nararamdaman ngayon. Magsumbong ka. Tell your God! Lahat ng nararamdaman mo, lahat ng takot, lahat ng problema, inihintay ng Diyos, pagkitin mo yan. Humingi ka sa Kanya. Talk to your God now. Kausapin mo ang iyong Diyos. Huwag kang manatili. Do not pretend to be strong. Huwag kang magkunwaring ikaw ay malakas. Walang malakas. Kailangan natin ang tulong ng Diyos.
Praise the Lord! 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 Hallelujah! Heavenly Father, alam ko narinig mo bawat panalangin ng iyong anak. Alam ko naintindihan mo lahat ng pangangailangan nila. Sa pandalangin ng aming ginagamit, minamalabang Cristóbal de Estrada Almeda, aming mga minamahal na manggagawa, we pray today, help us, help them. Tulungan mo kami. Gusto namin magmana ng buhay na walang hanggan. Kailangan ka namin sa aming buhay. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, saan man kayo naroon ngayon, tanggapin mo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, pananampalataya. Kailangan mo manampalataya sa isang Diyos. Diyos na nagkatawan tao. Pero hindi siya tao, kundi siya ay nagkatawan tao. Walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. Pangalawa ay pagsisi. Kailangan magsisi. Walang taong walang kasalanan. Kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Buhay ang ating Diyos. Nakikinig sa bawat panalangin ng kanyang mga anak. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Be baptized in Jesus' name so that you will receive power. Sins will be forgiven. Gaganapin mo yan. Kaya gumagaling karamdaman mo. Nagbabago ang buhay. Dahil may kapangyarihan kapalayasin lahat ng mga bagay nito. At ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Yung umiiyak, nanginginig, yan ay pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Kapag naramdaman mo yan, kapatid, cancer man ang karamdaman mo, kayang pagalingin ng Diyos. Ikaw may na nababali, wala ka sa sarili mo, pwede kang patinuin ng ating mahal na Panginoon. Because sa ating Diyos, walang mahirap na bagay. Sa oras na ito, tanggapin mo muna ang ating mahal na Panginoon. Itong pagtanggap na ito, hindi paglipat ng relihiyon, kundi pagganap ng kalooban ng Diyos. Itaas natin ang ating mga kamay sa ating mga minamahal na mga bisita. Ipikit ang inyong mga mata. Huwag kayong tumingin kani-kanino. Sabihin nyo, saan man kayo naroon, ating mga beloved viewers. Itaas yung kamay, pikit nyo rin ang inyong mata. At kausapin nyo, mahal na Panginoon, from your heart. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. May proseso pala na pinagdadaanan ko na kinakailangan ganapin para maganap po ang plano na ayon mo sa aming buhay. Gusto mo para sa aming buhay. Sa oras na tumala, Panginoon, humingi ko ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang pagkakasala. Mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa aking pangalan sa aklatang buhay dyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Lahat ay dumalangin. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan. Pinakamamalapit na ito yung mga anak tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Ano man dahil ang kanilang paglapit, tugunin mo sa mga kaparaanan, mahal na Panginoon. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Walang bagay na mahirap sa iyo. Patawarin mo sila sa kanyang mga nagpagkasala mo sila magkaisip na Panginoon sa pandalangin namin ginagamit naman ang Cristóbal de Estrada Almeda. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanyang pangalan sa katampo sa kanyang mamal sa buhay. Nawa hindi yun una tuloy ang kanyang paglilingkod. Simula pa lamang nawa tumala Panginoon upang makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord.
Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga panalangin personal. Kung tayo po may makaramdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may karamdaman sa puso, ang ating kaliwang kamay, mga minamahal sa parte ng ating puso, kanang kamay sa ating ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mawal sa buhay na ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoong Isus. Ayon sa salita, kapag aming marandan sa atong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasan ng lahat ng gano'ng kaaway sa oras sa pandalangin na aming ginagamit ng mga Evangelista with Estrada Almeida. Ang po mga minaman ng mga gagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, tuberculosis, high blood, stroke. We come cast out, cast out, cast out, cast out. In Jesus' name, we bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Lahat ng mga paglupaypay, lahat ng mga pananamig, mga pagbabag sa iglesia, cast out in Jesus' name. Hadlang sa paglilingkod, cast out, cast out, cast out, cast out. In Jesus' mighty name, we bind the power of darkness in Jesus' mighty name. Amen and amen. Be healed in Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Sabay talon. Huwag magbibiro. Amen. Ang kinin natin na yung ating mga paninalangin, ito'y pinagkaloob na natin, na tanggap na natin galing sa ating mahal na Panginoon. Lahat mo ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. At dyan na po natapos ang ating pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. Tayo dadako sa ating pong Holy Supper. Narito ang ating beloved elder brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jobin Peret. Habang ipinamamahagi po mga minamahal, ang katas ng ubas at ng tinapay, ating pong awitan na ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Jesus, ang puso ko, sa kasalanan, wala bang sa'yo? tulungan mo ba sumasabog, mudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang lumaban ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus. Ang kasalanan ako'y haguhin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Sabasabi mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit,
kabanalan mo. Biyaya at kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hamuin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, ang aking Jesus. Tayo po ay nagdaraos mga minamahal ng Holy Supper upang alalahanin ang kadakilaan, ang dakilang sakripisyo na ginawa ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Dito po sa aklat po ng Hebreo 12:2, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Aalalahanin po natin lagi ito mga minamahal, habang tayo'y may buhay mga minamahal. Ang kabutihan ng ating dakilang Diyos mananatili sa ating mga puso't isipan. Kung paanong ibinigay niya ang kanyang buhay, siya'y Diyos na nagkatawang tao mga minamahal. Ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ipamalitan natin ito mga minamahal. Sabihin natin sa ating mga anak, sa mga susunod na henerasyon, ang kadakilaan ng pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Jesus. At dito po sa aklat po, mga minamahal, ng aklat ng unang Korinto, sa kabanatay 11, talata po ay 28. Datapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Mga minamahal, sagrado po ang ating pong idinaraos sa oras na ito. Ito po ay banal, mga minamahal. Kailangan nating siyasatin po yung ating mga sarili. Kailangan tayo mga minamahal maging karapat-dapat sa harapan ng ating dakilang Diyos. Sumalo sa Holy Supper, mga minamahal. Siyasatin natin ang ating sarili, yung ating mga pagkakasala. Ihingi po natin ng tawad sa ating dakilang Diyos. Meron tayong mga kaalit, may nagawa tayong hindi nakalulugod, mga minamahal. Amen. Nasaktan natin ang ating mga kapatid, mga minamahal. Meron tayong nagawa na hindi kaaya-aya sa kanila, mga minamahal. Humingi po tayo ng tawad, mga minamahal. Lapitan po natin sila. At kung meron man lumapit sa atin at magpakumbaba, humingi ng tawad, patawarin po natin sila, mga minamahal.
Matuto tayong magpatawad. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, tayo'y pinatawad. Gaano man kalaki yung ating kasalanan, pinatawad tayo ng ating dakilang Diyos. At kung hindi tayo marunong magpatawad, mga minamahal, hindi tayo patatawarin ng ating Ama na nasa langit, mga minamahal. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, kung tayo po ay nakapagdesisyon na pagkatapos ng banal na gawain, tayo po ay magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos, pwede na po tayong sumalo. Subalit kapag hindi tayo nakapagdesisyon, mga minamahal, hindi tayo, mga minamahal, magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos, huwag po kayong sumalo, mga minamahal. Sapagkat ito po ay banal, mga minamahal. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po'y sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Jesus, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang pagkakasala. Saan man kami nasumpungan o malapeno sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Linisin mo po kami malapenoon. Gawin mo po kaming karapat dapat sumalo sa banal na hapunan. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At dito po sa aklat po ng unang Korinto, sa kabanata po mga minamahal ay 11, talata po ay 23 hanggang 24. Ganito po ang sinasabi, sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanin po natin mga minamahal ang tinapay. Muli, aklat muli ng unang Korinto, kabanatay 11, sa talatay 25, mga minamahal. At gayon din naman hinawakan ang saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisiinom sa pag-aalaala sa akin. Inumin po natin mga minamahal. Healed by His wounds, we are healed. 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 Maraming salamat Malapeno. Dahil dakilang pag-ibig sa bawat isa sa amin. Hanggang sa mga oras nito, patuloy mo kami umalapenoon. Pinapatubayan, ginagabayan sa kabila ng aming mga pagkukulang umalapenoon. Nariyan ka palagi, hindi mo kami iniuwanan umalapenoon. Patuloy kami sinasamahan. Thank you so much, Dear Jesus. Hallelujah. By His wounds, we are healed. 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 Thank you so much, Dear Jesus. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang.
Atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother, J.R. Sirapika. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. God bless you po sa ating beloved elder, beloved brother Arvin Reyes. Isang buhay na palakpak mga minamahal para po sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Ngunit bago ang lahat mga minamahal, hallelujah, ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Dable paggalag, pagrespeto po mga minamahal. Hallelujah sa ating kagalang-galang mga pastor. Well, Sada Almeida sa mga turo at pangangaral mga minamahal. Hallelujah, pagbati rin po mga minamahal sa ating pong beloved assistant pastor, Lina si Almeida. Hallelujah, pagbati rin po sa Almeida family. Hallelujah sa ating mga live viewers sa YouTube and Facebook. At sa inyo pong lahat, mga minamahal, bago manudatian sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah, magindi po sa kapwa ko, elder, mga minamahal. Hallelujah, magindi po sa nangasiwa sa lugar na ito. Mga minamahal sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubenel, magindi po sa kanilang beloved daughter, Ate Vinesner, mga minamahal. Hallelujah, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Ating pong minamahal Holy Supper ngayon, mga minamahal, hallelujah, mayroon po tayong monthly blood offering, mga minamahal, na tinatawag, mga minamahal. Na dito, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, na sa pagtuturo, mga minamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mga Pastor Well Rosada Almeida, mga minamahal, hallelujah, na sa bawat station, mga minamahal, hallelujah, mayroon pong monthly blood offering, mga minamahal, hallelujah, na sila po, mga minamahal, hallelujah, ang nagsasakripisyo, mga minamahal, hallelujah, upang tayo po, mga minamahal, ipanalangin, mga minamahal, hallelujah, na nasa labas, mga minamahal. Nang nakakunawa, magsabing, praise the Lord. Hallelujah, sila po, mga minamahal, ang ginagamit, mga minamahal, hallelujah, sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos, nagsakripisyo, mga minamahal. Hallelujah, iniwan mga minamahal yung kanilang mga loved ones, iniwan ang kanilang mga pamilya, iniwan mga minamahal kanilang negosyo, mga minamahal, alang-alang mga minamahal sa pagpapagamit, mga minamahal sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos na buhay. Sabi nga, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, isang basong tubig lamang, mga minamahal, ang iabot mo, mga minamahal, sa mga manggagawa ng Diyos, mga minamahal, hallelujah, malaking ganti sa iyo ng ating Ama na nasa langit. At sabi naman ng Panginoon, ginawa mo sa akin. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat ng nakikinig, magsabing, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay sa unat pananalangin ng ating kagalang-galang mga Pastor Well Rosada Almeida sa pag-alala, mga minamahal. Hallelujah, kapag tayo ay naglalakbay, mga minamahal, hallelujah, bakit tayo iniingatan, mga minamahal, sa ating negosyo, mga minamahal, bakit pinagpapala ng Diyos, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal, hallelujah, bawat suliranin o problema, mga minamahal, ba't nilulutas ng mahal na Panginoon, mga minamahal? Dahil nagturo, mga minamahal, ang ating kagalang-galang mga Pastor Well Rosada Almeida na purihin ang ating dakilang Diyos, hallelujah, mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog ng araw. Yan po ang ginagawa, trabaho ng mga manggagawa, mga minamahal, na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, upang sa lahat, mga minamahal, ng pangangailangan natin, mga minamahal, sa buhay, mga minamahal, yan po'y tinutugon, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Hallelujah, dahil po, mga minamahal, hallelujah, may umaalalay sa atin, mga minamahal, hallelujah, na panalangin, mga minamahal, hallelujah, mga manggagawa, mga minamahal, lalo higit sa pananalangin ng ating kagalang-galang mga Pastor Well Estrada Almeida. Mga minamahal, dahil po, mga minamahal, hindi basta-basta, mga minamahal, hallelujah, ang buhay isang manggagawa, mga minamahal, hallelujah. Kaya't mga minamahal, ito po ang ating magagawa, mga minamahal, na nasa labas, mga minamahal, bilang pagpapakita, mga minamahal, ng pag-ibig, mga minamahal, sa bawat nananalangin po, mga minamahal, sa bawat isa sa atin, mayroon po tayong monthly blood offering, mga minamahal, upang sa bawat kanilang pangangailangan, mga minamahal, hallelujah, ito din po, mga minamahal, hallelujah, ay hallelujah, kanila pong maminamahal makamtan, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng nakakaunawa, magsabing, praise the Lord! Amen, praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, at akin na pong tinatawagan ang mananalangin, mga minamahal, ilabas na po natin, mga minamahal. Hallelujah, pagkakaloob, mga minamahal.
lead singer, mga minamahal. Hallelujah, mahal na Panginoon po, mga minamahal, ang magbalik po, mga minamahal. Hallelujah, ng di mabilang po na pagpapala. Mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, para po sa ating mga announcement, mga minamahal. Hallelujah, naway mga minamahal. Hallelujah, wag po tayo, mga minamahal, mapagod, mga minamahal. Hallelujah, sa paghahayo, mga minamahal. Hallelujah, ng kabutihan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, at kung mayroon po, mga minamahal, hallelujah, hindi po nakadalo, mga minamahal. Hallelujah, ipalo up po natin sila, mga minamahal. Kumustahin po natin sila, mga minamahal. Hallelujah, wag po tayong mahiya, mga minamahal. Hallelujah, dahil, mga minamahal, hallelujah, ito ang buong katungkulan ng tao, mga minamahal. Hallelujah, na dapat, mga minamahal, hallelujah, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay wag nating pagkait sa lahat, mga minamahal, ng ating mga kakilala, kapitbahay, kababayan, mga minamahal, lalong higit, mga minamahal, yung mga hallelujah na kakilala, mga minamahal, hallelujah, nandyan nanlulupay-pay, mga minamahal, hallelujah, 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 at magdala po tayo, mga minamahal, hallelujah, ng mga kaluluwa, mga minamahal. Hallelujah, sa tuwing, mga minamahal, tayo pa ay nagkakaroon ng banal na gawain, mga minamahal, hallelujah, at kabilin-bilinan, mga minamahal, ng ating kagalang-galang malapastor, Weldy Estrada Almeida, mga minamahal, na wag po dapat mag-absent. Lahat magsabing, praise the Lord! Tayo po ay dumalo, mga minamahal, ng 3 times a week, mga minamahal, dahil ang sabi ng propeta ng Diyos, mga minamahal, sa ating kagalang-galang malapastor, Weldy Estrada Almeida, kung gusto mo, hallelujah, na ikaw ay siguradong mapunta sa langit, mga minamahal, dumalo ka ng 3 times a week. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. At regular po, mga minamahal, na dumalo, mga minamahal, sa gawain ng ating dakilang Diyos 3 times a week, mga minamahal, hallelujah. Dito lamang po, mga minamahal, sa Barangay 157, Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Outreach, Pangasinan, mga minamahal, ang ating schedule of service dito po sa San Carlos City Outreach, mga minamahal. Ang Wednesday service, mga minamahal, hali nag-i-start po, mga minamahal, hali ng alauna ng tanghali, mga minamahal, hallelujah, natatapos po yan, mga minamahal, ng alas 5 po ng hapon, mga minamahal, hallelujah, ang ating pagpupuyat, mga minamahal, hallelujah, sa ating Friday service, mga minamahal, sa overnight prayer, mga minamahal, hallelujah, sa kabilin-bilinan din, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, at ng ating kagalang-galang malapastor, Weldy Estrada Almeida, mga minamahal, kapag ikaw ay nagpuyat, mga minamahal, mayroon kang trading anointing fasting power, mga minamahal, na sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kayo mga puyat, mga minamahal, upang sa gawa ng kaaway sa tukso, mga minamahal, yan po'y, hallelujah, hindi lumapit at mag-ilag sa atin. Mga minamahal po rin po ang ating dakilang Diyos at ang ating general service, mga minamahal, hallelujah, Sunday po, mga minamahal, hallelujah, medyo, hallelujah, sumobra po tayo ng oras, mga minamahal, dahil po ating pong Holy Supper, mga minamahal, hallelujah. Kapag hindi naman po natin Holy Supper, mga minamahal, nag-i-start po tayo, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, ng alas 9 po ng umaga ng linggo, mga minamahal, at natatapos po tayo ng alas 4 po ng hapon, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Patuloy din po nating suportahan ang ating TV at radio program, mga minamahal, hallelujah. Kung mayroon po tayong 5 piso or 10 piso, mga minamahal, hallelujah, idaan po natin yan, mga minamahal, sa My Sister Information, mga minamahal. At manood din po, mga minamahal, lagi, mga minamahal, sa ating TV program, mga minamahal. Hallelujah, every Saturday, mga minamahal, hallelujah, sa PTV 8, mga minamahal, mula Sabado ng alas 10 ng imedya ng gabi ng Sabado, mga minamahal, at natatapos po yan, mga minamahal, ng hating gabi ng alas 12:30, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at palagi rin po tayong manood, mga minamahal, sa ating Facebook live streamer, mga minamahal, at mag-subscribe na rin po, mga minamahal, sa ating YouTube channel, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Meron po tayong prayer and counseling, mga minamahal, halos sa nais magpapayo, mga minamahal, hallelujah. Lumapit po, mga minamahal, sa ating mga beloved elder, mga minamahal, hallelujah, at sa ating beloved sister, mga minamahal, hallelujah, nandiyan po ang ating beloved daughter, mga minamahal, ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nair, mga minamahal, sa ating beloved sister Ate Vines Nair, mga minamahal. Po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. At kindly po, mga minamahal, hallelujah, sa mga lahat po ng instrumentalist, mga minamahal, wag muna pong uuwi, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, may meeting po kayo, mga minamahal. Ayun po, mga minamahal, hallelujah, sa paintul po, mga minamahal, ng ating beloved Ate Vines Nair, mga minamahal, beloved daughter ng ating beloved ordained preacher. Pagkatapos po ng ating banal na gawain, mga minamahal, ulitin ko po, mga minamahal, mayroon po kayong meeting, lahat po ng, hallelujah, ginagamit, mga minamahal, hallelujah, sa instrumentalist, mga minamahal. Po rin, mga ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. At kung wala na po, mga minamahal, hallelujah, ang ating mga minamahal, hallelujah,
kadaragdagan, mga minamahal na announcement, mga minamahal, tayo na po ay tumayo, mga minamahal. Hallelujah, upang mga minamahal, manalangin na po sa pagtatapos.